Ay, i-send pa dala natin ng ano. Okay. Sabi mo pagka Kito oh, na sa ano, 'meh, sa in D pages. Ayun, we're live. Okay, live na ba tayo? Hmm. Yes. Minoksan ko na Good yung. morning. Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga, tanghali, gabi, umaga hapon, madaling araw sa lahat ng dako ng degdig. Narito pong muli kami para po sa ating alamin. No? Samahan niyo po kami sa napakagandang talakayan. No? Baptism ng ritual natin kung ano ba. No? Kasi yung ibang sekta sinasabi baptism in Jesus name. No? So tatalakayin natin kung in Jesus name po ba. Gamit po natin ang Catholic answer na kay Jimmy Akin. No? Nandito po yung kanyang Uh, sinabi baptism in the name of Jesus ayan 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 no so dadaldal po kami dito meron kaming basihan no even sa bible katabi namin yung biblia dito para po aming magamit na ito po yung biblia no gagamitin natin So muli mga kapanalig, mga kapananampalataya, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. No? Magsama-sama po tayo para sa ating uh, talakayan sa pagpapalalim ng ating pananampalatayang katoliko. Patuloy po tayong manalangin sa lahat ng panahon, lalo-lalo na yung nagaganap na kaguluhan doon sa Israel at Palestina. No? Naway mahumantong ito sa mapayapa at maayos na usapan, no? Ganon din sa mga biktima ng COVID-19 sa iba't ibang panig ng daigdig lalo-lalo na sa India at ganoon din sa Brazil no sa ating ding bansang Pilipinas at salamat pa rin po sa lahat ng mga taong patuloy na tumutulong at sumusuporta sa amin hindi na po namin sila i-mention ganoon din sa lahat ng mga OFW sa iba't ibang panig ng daigdig patuloy po natin silang isama sa ating panalangin sa punang kanilang mga pamilya lalong-lalo lalo na ang lahat ng mga frontliners magandang umaga po sa inyo dito sa Pilipinas amen Nadram. Magandang oh, morning. Si bro, ano. Teka lang. Okay. Sige, Anna. sige. Si bro, sino ba yung ating mga makakasama, si bro Ryan no? Ah uh, ito ay edition ng OFW edition. Bro Ryan, baka meron kang uh, ipa-plug. Etong <laughs> uh, etong topic bro may another naman tong ano no, medyo controversials mga ano no, Protestant. Kasi uh, kahit kahit yung ano yung acts 238 kahit i-type na i-type natin yan sa yung search Facebook mm. ang daming lumalabas ano ang daming lumalabas yung mga grupong ganito grupong ganyan pero mm. i think all of them are are related to ano oneness pentecostal or yung mga offshoot noon kaya titignan natin yung ano yung, yung mga referensya at saka yung biblia at saka yung mga scholar kung ano sinasabi nila doon talaga Hey man. Uh, excited ako dito sa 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 topic na to. Kailangan pa bang kunin yung Jerome ano natin, yung Jerome. <laughs> yung Jerome commentary. Kukunin ba natin? Para mag Okay, sige Sandali ako kunin ko muna habang nagsasalita si Sis na. Tapos pag-live na tayo. Yeah. Ito gagamitin dito yung ano yung uh, yung case naman, yung uh, yung Bible commentary niya uh, sa New Testament ah uh, peskatan ah uh, maganda ba? maganda yung ano niya kasi dati siyang presbyterian ata siya uh, dati oh, tapos uh, oh scholar na siya noon tapos nung nagresearch na nagresearch siya eh natuklasan niya yung yung ang simbahan natin yung tatayuan ko uh, um, ang, ang kwento nga daw noon bro Ryan ano uh, nung uh, uh, scholar na siya pero di ba nung nag-aaral na siya yeah yeah yung yung mga nagtuturo sa kanya, ang ibinibigay ng mga reference, lahat ng reference, puro church father ng Catholic. Doon siya na siya na parang na napaisip. realize niya realize doon. Puro ang binibigay pala sa kanya. Ay, wala na ba ibang kukunan eh. <laughs> wala, <laughs> wala na ibang sources. Wala, wala yeah, talaga. Tama, doon. yung Doon niya, dun, dun, niya, dun, niya, dun, niya dun, inaral talaga pabalik sa so, so first century. Ah, napakaganda siya. So, na, na, okay, sige, naka-live na tayo, no? Sige, sis Malo, mag ano ka kana at bubuklatin ko na itong Bible commentary ni St. Jerome, no? Sa Jerome Bible at commentary. Yung, ano bang uh, ano topic, topic na ano? Sa 19. Hindi 'yung Acts chapter uh -huh. ano ba ano 'yan? Acts chapter 238. So bubuksan natin 'yung Acts chapter 238 para ibig sabihin ay eh, talagang nakabase tayo dito sa ating pananampalataya no formula yon diba oh, okay yes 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 so bubuklatin ko na Acts chapter 2 verse 38 so sige sis para ano bumati ka muna bro Ryan habang nagbubuklat ako ng ating... salamat sa uh, pag-invite bro Mel, at saka kay sis at sa lahat ng hindi Uh, pasensya na wala ako sa mga weekdays na na uh, ano yung online kasi busy sa talagang busy busy sa work ngayon lalo na na kasi nag-o-open na dito sa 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 states nag-o-open na yung mga ano may yung business eh ito mo, parang nag-ano na sila dahil sa, sa mga vaccination kaya yung mga trabaho din nagsisimula nag-open na ba 100. Uh, hindi. yung, kay ano kay yung announcement ni Biden kahapon na pwede na raw yung mga vaccinated hindi na raw pwede na raw hindi mag ano mag, uh, mag -mask. Uh, face mask oh. ah paparating na so, talaga sa balik na talaga so normal ano meron kasing ibang states na talagang ano na sila eh uh, yung yung Massachusetts saka ano pa ba yung isa na talagang nasa 80% na sila parang ano na sila dun eh kaya lahat ng zero, inaano nila na lahat din papunta doon. And hopefully, you know, hopefully, ma-okay na rin yung panahon. Hopefully, hoping and praying. Kaya yun. Okay, praying. Uh, okay, okay, sige. Okay, so again. Okay na, so let us pray para sa ating pasisimula na ating panahon. Magpagpalang um, umaga po sa ating lahat, mga kapatid, sa ating pong 6,000 viewers. Sa at atin pong si John Del Odno. Magandang umaga po, tanghali, hapon sa ating lahat. So, syempre, again, sa pagsisimula ng ating gawain, hihingi natin yung gabay ng ating Panginoong Diyos sa pagitan ng uh, pagsamu natin sa Kanya sa panalangin. So, let's pray po, mga kapatid. Pangalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos, Pilipo Santo. Amen. Panginoon namin Diyos sa na makapangyarihan sa lahat, niluluwalhati at uh, dinadakila ka po namin aming Panginoong Diyos. Salamat po sa lahat ng mga biyaya na pinagkaloob mo po sa akin, uh, sa amin, higit lalo na po ang biyaya ng buhay. Panginoon, sa mga oras na ito, uh, lubos po namin sinasamo na ilukob mo po sa amin ang iyong banal espiritu upang kami turuan at gabayan sa lahat ng aming mga uh, pagninilay-nilayan ng iyong banal na salita. Nawa Panginoon, magsilbi namin itong kalakasan ng aming pananampalataya upang lubos kaming uh, maging ilaw sa aming mga kap uh, kapatid, higit lalo sa mga kapatid namin ta kaibayo sa pananampalataya upang lubos nilang maunawaan ang pananampalatayang katoliko. At nawa Panginoon, patnubayan mo po ang bawat isa sa amin. Higit lalo na po yung aming mga kapatid na sa mga oras na ito ay uh, naghihirap para sa kanilang mga sarili. Higit na po ang bansang Israel at Palestinian na wapanginoon, igawad mo po sa kanila ang lubos na kapayapaan. Higit lalo din panginoon sa aming mga kapatid na uh, kaibayo sa pananampalataya na magbuksa ng kanilang puso at uh, isip sa ating pananampalatayang Katoliko maging uh, inspirasyon nawa itong programang ito na ipinagkaloob mo po sa amin uh, dahil sa inyong paggabay Panginoon ay uh, naway marami pang Katoliko at mga kaibayo ang hubuksan ang kanyang puso at isip at maunawaan ang lahat ng aming mga ipinaghahayag dito Panginoon, maraming salamat po sa iyong awatabag, habag, sa iyong dakilang pag-ibig. Ito po ang aking samot na sa iyong makapangyarihang anak ng Jesus, kasama ng Diyos Espiritu Santo na nabubuhay at nagahari magpasawalang hanggan at sa walang sawang pamamagitan ng aming inang Beleng Maria. Amen sa ng ama ng ating Espiritu Santo. Amen. Amen. Unang-una, bago ang lahat, batiin natin ang happy, happy, happy birthday si Sis Malu. Birthday niya happy ngayon. Birthday. <laughs> happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy oh, birthday oh, oh. Ay, mga nasa ano rin. Happy birthday. Ayan, Sister Malu. Ay, thank you po. Sister Malu. <laughs> Akala mo, makakalimutan namin yan. Ha? Ah. <laughs> uh <-huh. laughs> Okay. Wala ba? Ay, para eh. Thank you po. Remember this oh, day, Chris. And yes. yes. Yes, oh, yes. Oh, yes. Oh, po. Oh, po. yes, po. Salamat si, po. Yes, po. Salamat Amen. Wow, si Sis. Hi, guys. Amen. Si, yes. Wish hi. Wishing you the best of everything. Hi, po. Day. Salamat so po. Salamat po. Happy Mother's Day din. I just want to greet you. Ah, ah, okay. na namin. Uh, <laughs> ah, oh, sige. Join po kayo, wag na. Ba. Opo, oh, mag-join kami. Sister Chris lang daw mag-join. Oh, hindi mag na po. Mag-join kami. ay, okay. Maganda ay. po 'yung topic ngayon, maganda. Oo Thank nga, lagi po. na lagi kaming sumusubaybay. Ang gaganda ng mga topic niyo. Salamat Amen. po. Amen. So. Praise the Lord. Hi, Brother Ryan. I know you. Hi. Kamusta? Brother Ryan. Nice Brother to meet Ryan. you po. Sister Chris nice to meet From you. From New po. York, we're here in New York. Ah, okay. taga America din, taga America din. Oh, Pan-Amerikana. pan Okay. Thank you very much sa mga reflections niyo at sa mga sa mga prayer meetings. Nakaka-inspire and everything. Amen. More power sa inyong misyon. Glory oh, to God. Ay, we have to love yun, one to another sabi and sabi we are we, are one. We are in one in the band of love. Amen. Amen. we love Amen. you with Amen. the love of the Lord. Ang ganda, ang, ang ganda kayo ng birthday si Libranta. <laughs> Maganda <laughs> palagi yan. blooming <laughs> <laughs> na blooming. <laughs> Kaya nga, iba talaga yung si Libranta. Uh, okay. Hindi po, hindi pa ako. Uh, ganun ganon kasi lagi Singapore at uh, three past three na Sige ko ah, uh, bis-bis lang agad. Tapos, madali na kasi magpo-four o'clock na. So, okay po. Amen. Okay, okay, amen. Thank you very much po. Thank you. Salamat. Okay. Long life. Thank you. Bye. Okay. God bless. Thank you. Thank you. Okay ma'am, mag-listen na lang kami. Watch and listen. Okay. Yeah, watch and listen na lang kami. Thank you amen. po. Salamat po. Thank you. Okay. Start na tayo. You're very no? welcome po. at Salamat okay. din po sa mga prayers. Amen. Yes, salamat Glory po. Glory to God. Okay. So batiin muna natin yung ating mga viewers na labindalawa, no? Na nandito. Salamat. Ganun din sa ating birthday celebrant. Akala niya nakalimutan natin, no? <laughs> Happy birthday okay. sis. Okay, God okay, okay. bless you. Si Macawiyo Cabanado the third. Bromel, meron po bang nabibiling block na diary ni St. Faustina? Meron, no? Meron. Meron, meron. Meron. Binigay ko kay Sis Malo, makapal parang Bible. Ipakita mo nga Sis Malo. Okay. Meron Vietnam. bang Tagalog niyan Meron Tagalog. Meron po, Macauya, bago tayo mag-start na uh, pakita meron mo. Meron pa may dati pinapamigay nito, mga blue book. Okay. Some Bromel, Dariel, Lebestre, Isogon, good morning po, bro and sis. Mga ganda po nito. Gilda, so, Parayno, Orosia, God bless you, bro, and the whole team watching from Vancouver, Canada. Ayan. Dariel no. Levestri Sogon, happy birthday. Sis Malu, Robert P. Villarin, happy birthday po. Okay, so bro Robert, pasok ka dito no? para sama-sama tayo sa ating live. No? So salamat sa ating mga viewers. So umpisahan natin bro Ryan sa iyong request na topic na ginagamit ng ating mga separated brethren. Okay. Okay. Saan okay. okay. na? sa mga uh, religious sa St. Uh, Paul po sa St. Paul, Paul sa St. Paul, Paul. Oh, Marami po doon sa, sa Saint mall Paul sa mga yun, mall no? oh, po. Okay. Mm. Okay, game na. Yes. Okay, game na. Ibasahin muna natin yung ano, yung uh, yung uh, Matthew 28:19. Ano? You know? Okay. Um uh, Jesus commissions the disciples. Um sa na 16 okay now the 11 disciples went to galilee to the mountain to which jesus had directed them and when they saw him they worshiped him but some doubted and jesus came and said to them all authority in heaven and on earth has been given to me go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the close of the age. Ano you know, napakaganda ng salita ah, ng Panginoon. Ang ganda nga. Bro Ryan, oh Ryan, dyan pa lang ay eh, linaw-linaw na Take eh. Take note no bro, no. Teaching ah. them no. O na, na turuan nyo sila ng lahat ng mga itinagubilin ko sa inyo. So ano yung itinagubilin? Baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Yan ang great commission ng ating Panginoong Diyos. Napakalinaw, di ba bro Ryan? Amna, okay. Tama. Sige, tuloy natin. Basahin natin yung ano yung um, kay Scott Han. Ito yung komentaryo hey, niya. Lunta. Okay, sige. Okay, sige. Sa version as uh, a verse 2819. Mm. Okay. Go therefore. Etong sinabi ni Scottan. Christ commission to evangelize and catechize the world fulfills God's covenant ought to Abraham that sandali ah, excuse mo na. Okay, eh, sige may... sige. Okay. Ilang brother okay. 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 Okay, sige. So may tumatawag kay Bro Ryan, so ako na 'yung magtutuloy. Muli, salamat. Hindi ko na nababanggitin 'yung pangalan ng nagbigay ng 90 dollars kay Sis Malu. <laughs> Ayun, 'yung ang aga ng biyayang binigay sa pa-birthday mo, 90 dollars, <laughs> no? Amen. Salamat po. Hindi po namin i ang name nyo. no? May panghanda na si Sis Malu. <laughs> So muli, maraming, maraming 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 salamat sa inyo, no? No, salamat. So muli, maraming maraming salamat sa tao, mga taong uh, alam ko nyo, kung sinyo, alam na ng Diyos kung sino 'yon. Siya na po ang magbabalik sa kanila ng siksik liglig umaapaw, no? So pag nakuha ko, ibibigay ko sa iyo 'yon, sis Malo nang buong buo. <laughs> Panghanda mo 'yon. <laughs> Pambili mo na sa phone, maglaba ka. <laughs> Okay, Sorry. No. So um balik tayo. <laughs> nah, wala eh. So Christ's commission to evangelize and catechize the world fulfills God's covenant ought to Abraham that all nations, nations should would be blessed. Um, Genesis 22, 18, Galatians 3, 8. His outline for the church missions is threefold. Tatlo. Yes. Evangelizing all nations involve more than winning individuals. So lahat, hindi lang individual, lahat. It entails the conversion of entire cultures. Every area of life must be brought under the lordship of Christ. And in line with the gospel. You know number one. Number two, the administration of the sacraments is with is essential to the church mission and our response. Baptizing new converts is the first step in a long process of sanctification and participation in the life of the church. Number three. transmission of all that christ taught necessitates the assistance of the holy spirit who guides the church to proclaim the gospel infallibly john 14:26 the sacrament of baptism incorporates christians into the divine family of the trinity as children of god ngayon yung paliwanag na na the single name of the father the son and the spirit reveals the unity of god's inner life and the oneness of his nature this expression has become normative baptismal formula for the church ccc 849 112 12.57. Ano 'yan, bro? Basahin natin para makita nila sa top ang Tagalog. CCC D849. 849 basahin natin para malaman nila na ito talaga 'yung ating po. 849. Sabi dito, 849. Oh, sa ating ka CCC, sabi dito, ito po talaga 'yung ating formula, no? 849 paragraph. Kautosang magmisyon. Ang iglesyang sinugo ng Diyos, yung katolika po ito, no? ang iglesya katolikong sinugo ng Diyos sa mga bansa upang maging sakramentong pandaigdig ng kaligtasan dahil sa kahingiang mahigpit ng kanyang pagkakatoliko bilang pagtalima sa kautosan ng tagapagsalita ay nagsisikap na ipamansag ang ebanghelyo sa lahat ng ta dako ng tao kaya humayo kayo gabing mga alagad ang lahat ng bansa. Binyagan sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ituro sa kanilang ganapin ang lahat ng inuutos ko sa inyo at tandaan ninyo ako'y suma sa inyo sa lahat araw hanggang sa wakas ng salibutan. So talaga pong ang formula talaga ng bautismo ayon mismo sa ating uh, magisterium o CCC at sinasabi ng ating magaling na, na Catholic answer na theologian ay Father, Son, Holy Spirit, hindi po by the name of Jesus. Ko yung mga nagsasabing by the name of Jesus, hindi po yan ang talagang ginagamit during that time ng mga early Christian, no? Mamaya ah, gagamitin natin yung talata nila kung yeah. talaga bang yun ang ibig sabihin, no? no? Ano pa yung isa pang paragraph bro, Al ano? Bro Ryan, 11:22. 11:22, 11 no? 22. Paragraph uh -huh. 11:22, ito ang sabi. Basahin natin. Uh, sabi dito, Uh, basahin natin. Sabi dito, Isinugo ni Kristo ang kanyang mga apostol upang sa kanyang pangalan ay ipangaral sa lahat ang bansa ang pagbabalik loob sa ipagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyong mga alagad ang mga bansa, binyagan sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang misyong magbinyag ay misyong sakramental at nakaugat sa tagubil, tagubiling ipangaral ang Ebanghelyo sapagkat ang sakramento ay inihanda alang-alang sa salita ng Diyos at alang-alang sa pananampalataya na siyang pagkatig sa ganitong pananalita ang bayan ng Diyos ay tinitipon higit sa lahat sa paraan ng salita ng Diyos na buhay. Kinakailangan ang pangaral ng salita sa pamamagitan ng ministeryo ng mga sakramento Sa katunayan, ang mga sakramento ng pananampalataya ay sumisilang at binubuhay sa tulong ng salita. So malino na malina bro Ryan, no, yung malino. nakasaad yes. sa ating sisi na ang formula yes. ng bautismo yes. na itinuro ni Jesus, yun ang dapat gaganapin. Turuan nyo sila no ang tagubili niya turuan teach them no no yeah. ano sabi baptize them in the name of the father and of the son and of the holy spirit hindi niya sinabing baptize them in my own only in my own name only wala no nagmention siya in the name pansinin niyo hindi sinabing names pero singular pero tatlo yung sinabi name ng father name ng son name ng holy spirit dapat names Dama. no pansinin mo yung salitang name dapat yon plural yon daklalay kasi pangalan ng ama, pangalan ng anak, pangalan ng spirit. Bakit in the name? Walang S, di ba? Doon natin makikita ama. na iisang Diyos lamang yung Ama, Anak, Espiritu Santo but mayroong tatlong persona. No? Doon natin makikita yes. na napakaganda ng ating credo na nakapaloob doon yung Ama, Anak, at Espiritu Santo. Okay? Next, Sismalo, baka may idadagdag ka. Yes, uh, babasa po ako uh, dito sa atin ah uh, Okay. Didake Actually, dito. meron din tayong meron din tayo niyan, si Smalo, baka sabihin, eh inimbento mo lang 'yan, no. Kung si Sis merong didake, meron ding Didaque si Brother Mel. Pag bumasa ka diyan, iko-compare natin 'yung Didaque mo sa Didaque na nasa akin. Tingnan natin kung magkakakontra ba 'yung mga sulat ng mga early Christian hey, uh, writings. Ano naman ito? Uh, okay. Sabi dito, Ayan, didache na po ito. Didache uh, in Greek means teaching. Uh, yan the teaching of the 12 apostles uh, given by Jesus Christ. So, sabi po dito, according to Didache 7 uh 7, 1, The convert, ayan. The convert is baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So, ang liwanag. Diba? So, sabi doon. Pakita ako, mo. Para makita nila, ipakita mo sa ano natin. Yes ito, okay. Yun. okay lang. Kahit walang highlights, at least ipinapakita natin na nababasa talaga. Ayan, no? So, ganyan po. Hindi po kami dito dumadaldal lang, dumadaldal lang. Uh Oo, -oh, na busunod bumili kami, 90 dollars <laughs> kay binigay ng pabertis <laughs> sa'yo. Bumili ka, mura lang to. <laughs> okay, para i-highlights mo yan. So, unang-una, tama yung sinabi I niya, no? Bro. okay, so, ituloy mo, ituloy mo. ah ituloy mo. wala, yun na yun. Okay, sabi dito, sa didaki naman, didaki din po ito, no? Ang sabi, ah uh, ancient Christian writers, no? Didaki. Sabi rito, sa chapter 7, no? Verse 1, sabi rito, regarding baptism, Baptize as follow: after first explaining all these points. Baptize in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit in running water. But you have not, if you have no running water, baptize in order water. And if you cannot, then in one. But if you have neither, pour water on the head of three times in the name of the Father. and of the Son and of the Holy Spirit. Before the baptism, let the baptizer and the candidate for baptism pass as well as any others that are able required, that candidate and pass two days previously. Ayan, napakalinaw. No? Naka-highlight na yun sa akin. No? Hindi po ito inimbento ni Brother Mel. Ayan. Ayan po, no? hindi po kami rito dumadaldal lang ng sarili namin uh, kuro Ito po ay nakabase sa mga teaching ng ating mga uh, early Christian at sa ating simbahang katoliko. Sisi si, si na po ang nagpatunay, even ang mga early Christian writers. No? So, uh, uh yes. sa didakay pa lang, wala nang, uh, wala, wala nang, nang, nang pagtatalo. Wala uh, nang pagduda-duda. Uh, Hindi na yung yes. okay. okay. right. pwedeng itanggi. Uh, Di ba? Yes. So, ang gagamitin ng ating mga separated brethren dyan, eh paano naman yung Acts chapter 2 verse 38? Tama. <laughs> Ayan. Eh bro, sabi sa Acts chapter 2 verse 38 eh, no? So basahin natin sa Acts chapter 2 verse 38 na kinakounter yan ng ating mga separated brethren. Sinabi ba doon na in the name of the Father, eh, sabi bautismoan sila sa pangalan ni Jesus, no? Tandaan niyo yung sinabi ni Jesus, no? Pansinin niyo yung sinabi ni Jesus doon, no? Ako sumasama at ang sumasama ang Ama ay sumasa akin. Ipadadala ng Ama ang Espiritu Santo sa pamamagitan ko no? Doon mo palang makikita yung context na yon, no? Pag ginamit mo ang the name of Jesus, hindi ibig sabihin si si Kristo lamang ang ginagamit na bautismo ron. Kasama na doon. Dahil mismo sinabi ni Jesus, ako at ang Ama ay iisa. Sabi nga kay Pilipe, Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama, matutuwa na kami. Ano sabi ni Jesus? Pilipe, ang tagal mo na akong kasama. Hanggang ngayon ba naman? Hindi mo pa <laughs> naman. Hindi ka ba naniniwala? Ako'y sumasama at ang Ama ay sumasa akin. At ang sabi pa ni Jesus, sa pag uh, sa pag uh, susuguin ng Ama ang Espiritu Santo sa pamamagitan ko. See? Doon natin makikita pag ginamit mo ang pangalan ni Hesus, hindi pwedeng mawala ang Ama at Anak at ang Espiritu Santo doon. Okay. No? Dahil sila ay iisang Diyos pero may tatlong persona. Ayan, no? Sa kanilang pagiging Diyos isa sila sa pagiging divine being but separate in the person in the person of Christ in the person of the Holy Spirit in the person of the Father kaya pag sinabing in the name of Jesus hindi pwedeng mawala yung Ama, Anak at Espiritu Santo doon ang linaw-linaw inuulit ko yung sinabi ni Jesus I and my Father are one at sinabi ni Jesus susuguin ng Ama ang Espiritu Santo sa pamamagitan ko di ba? So basahin natin bro Ryan yung Acts chapter 2 na ginagamit ng ating mga separated brethren. Ito babasahin ko. At sinabi sa kanila na Pedro, magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Heso Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Alino, may karugtong eh. Pinutol lang eh. Pinutol nga. <laughs> Di ba? <laughs> Pinuto lang. Ang linaw nandun No? Ah, kasi ang ginagamit ng ating mga separated brethren, ayan o, sa pangalan lang Nesus, eh siyempre itong ating mga mga kaibigan na hindi nagbabasa ng Bible, oh, ayan sa pangalan Nesus, ituloy mo. May karugtong. Di ba? Dito natin nakikita na kapag ka nagbigay ng talata yan, ipababa mo lang, sabi nga ng principal ni Elias, eh, ibaba mo lang eh, o kaya itataas mo lang eh, nandun din yung sagot. Kaya wag po tayong maniniwala na in the name of Jesus only, no? Yes, okay, yes, do natin makikita. Sige bro Ryan, bigay ko naman sa iyo. Um basahin natin yung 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 paliwanag ni Scott Hahn Scott Hahn, ayan, okay, uh, sige. Uh, in the name of Jesus. Ito sabi niya. Not a complete baptismal formula like the Trinitarian formula in Matthew 28:19. Mm -hmm. But a thematic expression used in sever, several ways in acts so before ko in ano yung tatlo na anong anong mga several ways anong ibig sabihin niya but a thematic expression yung thematic expression is a short description amen yun on in other words kung ano natin shortcut parang parang ano parang parang yung sa atin is yung yung uh, mahilig tayong mag ano di ba yung south mm. uh, south uh, ano ba yun south uh, uh, north Luzon expressway uh, so, NLX. Oh, pinaiksi yes Express, Para, parang acronym expressway. na no in acronym oh, oh. oh. So, yung, yung trinity mm. good example is trinity uh, um, mm. three persons one god di ba mm. so yun yun bari kumbaga ano yun uh, thematic expression which is a short description so um, Number one, nasabi niya in use used in several ways in Acts. Number one, calling upon the name of Jesus Christ in baptism is linked with calling upon the name of the Lord for salvation. In the earlier quotation from Joel, kasi doon nga sa konteksto ng ng chapter 2, nag quote doon si si Saint Peter sa sa Book of Joel di mm. ano, in, in. ba? Joel. Number two the name distinguishes the baptism of Jesus from the baptism of John. Ito, makikita natin yung example mm. dito, yung sa chapter, mm. uh, sa chapter 9 ba yun? Mm. Oh. Then, uh, yung pangatlo, the name of Jesus is also evoked to work miracles and exorcism. Diba yung sabi nga ng mga um, Catholic uh, exorcists na um, in the name of Jesus, Satanas, umalis ka dyan. Ganun, mm. ba? Diba? Ah. So, na-evoke yun. Pero hindi yung the name of Jesus, sabi ni Scottman, hindi yun yung, yung totoong baptism. Yung dapat yung totoong baptism is yung Trinitarian baptism. Okay. Kasi ito nga yung sabi, no? Acts chapter 8 verse 16. No? O kaya gawin natin sa 14. Ex, uh, gawa 8 14. Tingnan mo ha, ito ha. Ah, napakaganda nitong talata na to. Eh. Gawa 8 14 hanggang sa 16. Ang uh, nang mababalitaan ng mga apostol sa Jerusalem na tinanggap ng mga Samaritano ang salita ng Diyos, sinugunan nila sina Pedro at Juan. Pagdating doon, ipinalangin ng dalawang apostol ang mga Samaritano upang sila ito manggap din ng Espiritu Santo. Sapagkat hindi pa ito bumababa kanino man sa kanila. Sila'y nabautismuhan pa lamang, pa lamang sa pangalan ng Panginoon Yesus, ipinatong ni Pedro Juan ang kanyang kamay sa mga samaritan at tumanggap ang mga ito ng Espiritu Santo. No, na, yun ang fulfillment, Ama, Anak, Espiritu Santo. Hindi pwedeng pag-iwahiwalayin yun. Kaya ano, nga na nabautisman lamang sila sa pangalan ng Yesus, yun lang ba? O ito pa dagdag. Kung ano, ito yung karagdagan. Kaya hindi natin pwedeng sabihin sa pangalan lamang ng, ng ating Panginoong Yesus Kristo. No? Pansinin natin yan. Even ang didakay, the teaching of the 12 apostles, no, ang linaw linaw no, basahin mo nga ulit si Smalo, sabihin sa, sa atin, eh, talagang early Christian writings to, no? Yes. Sinulat na itinuro ng mga apostol doon sa kanilang mga parlor, na in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Diba? Tama. Dito, ayon sa uh, didakay Didache 7.1, ayan, na mm, mm. convert The convert is baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So aliwanag po no. So kasi yung kasunod dito yung uh, mga paliwanag na kung saan na siya uh, ginagamit na ibang uh, sakramento, most especially the the baptism. So yun po yung uh, makikita natin sa Dida 71 So, sabi nga po, the, the, convert, ang mga convert daw ay binautismuhan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos, Espiritu Santo. Ayan, amen? So, yan po yun. Di da kay, hindi natin pwedeng ikaila yung uh, the teaching of the Twelve Apostle na ito ay uh, ipinagkaloob ng ating Panginoong Heso Kristo. At ito na po yung uh, sabi nga eh, nagiging Ah, uh, graciya na nandun sa simbahan na ipinagkaloob. So ito po yung uh, dumadaloy ngayon sa ating uh, simbahan Katoliko, itong formula po na ito. So ayan. So Brother Mel, okay, tuloy natin no. Ngayon Gawa 19:2 no, 19:2 hanggang 3 and 5 and the following verse no, Gawa. Sabi rito, Uh, at sila'y tinanong ninyo, tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo na kayo sumampalataya? Hindi po, hindi nga namin narinig na may Espiritu Santo pala, tugo nila. Kung gayon, sa ano kayo nabautismuhan? Tanong niya. Sa bautismo ni Juan, kasi ang bautismo ni Juan, tandaan nyo, ha, iba ang bautismo ni Juan sa mga bautismo ng mga apostol. No? Iba yon, no? Hindi yung sacrament, no? Galing yun sa mga SNS. no? No? galing sa mga SNS yon Doon kinuha yung ritual na yon ni Juan sa mga SNS. Tandaan natin, ayon sa mga magagaling na biblical scholar, ang bautismo ni Juan ay galing sa mga SNS. No? Tatalakayin natin kung sino yung mga SNS na yan para maintindihan nila. No? Hindi yung galing kay Kristo, yung bautismo ni Juan. Yun ay galing sa mga SNS. No? Meron din tayong libro niyan, no? gagamitin natin. Sabi dito, kung gayon sa ano kayo na bautismoan? tanong niya sa bautismo ni Juan, tugon naman lang. Kaya't sinabi ni Pablo, binautismo ni Juan ang mga tumalikod sa kasalanan. Pinangaral niya ang pagsisisi sa mga Israelita upang silang sumampalataya kay Jesus ang dumarating na kusod niya. Nang marinig nila iyon, nagpabautismo sila sa pangalan ng Panginoong Jesus. Nang, na pagkatapos bautismo, nang ipatong ni Pablo ang kamay sa kanila, bumaba ang Espiritu Santo. Hindi lang in the name only in Jesus. Kasama yung Espiritu Santo do, no? Doon natin makikita na talagang Trinitarian po sila. Hindi pwede natin paghiwahiwalayan yan. Kaya nga nabautismo lang sa pangalan ni Jesus. Kaya sabi, ah, ganun ba? O pinatungan ng kamay, bumaba yung na conflict. Kinakailangan complete. Pagka hindi Trinitarian, yung iyong ginagamit na bautismo, ang tawag dyan, incomplete. Di ba? Di ba nung binabautismo ng ating Panginoong Yesus? Oo, oh, manifestation na yun. ng Trinitarian. Yun, diba yan mm. eh. Nandun mm. Na yung Ama, yung ah. anak na binibinyagan mm. at yung pagbaba ng banal na spirito. Oh. Mm. Diba Di yun na yun? Wala mm. ka ng, wala ka ng question Eh. Kaya nga, yung sa John 3.3, ah. kung titingnan mo si Smalono at Bro Ryan, 3.3 hanggang 3.5, no? Uh, diba sabi, except a be born from the water and the spirit, no? Ang tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo. Sino nagsasalita doon? Si Jesus. At sabi doon, babautismuhan din kayo sa Espiritu Santo. Hindi sinabing babautismo lang kayo sa pangalan ko, no? Sabi ni Jesus, no, pa uh, maliban na lang ang tao bautismon sa uh, maliban tao ipanganak, be born from the water and the spirit, he cannot enter the kingdom of God. It is a sign, it is the symbol or it is a significance of baptism because uh, sabi ni Jesus, maliban na lang ang tao ipanganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya makapapasok sa kaharian ng Diyos. Hindi to yung sectang born again. No? It is a uh, significance nito yung baptism. No? Baptism by the spirit and baptism by the water. No? Kaya pansinin niyo hindi pwedeng mawala yung Espiritu Santo at yung ama sa formula ng bautismo. Even si Tertullian, even ang mga si Martin Luther, no? During the time yeah. ng Reformation na nagkaroon ng mga Lutheran church, hindi sila gumagamit in the name of Jesus only. Even si Tertullian, ayan ang kanilang ginagamit. Even ang mga church father natin, ama anak Espiritu Santo. Kailan lang lumitaw iyang na in the name of Jesus only during that time ng mga pastor revivalist na sa Amerika. Pilit binabago ang ebanghelyo ng ating ng palataya. Kaya nga ang sabi sa Galacia 1 hanggang 8, di ba? Kami o maging anghel man ng, <laughs> ng, kalangitan ang na nagsabi sa inyo ng ibang ebanghelyo sa iba sa pinangangaral namin, sumpain siya. See? <laughs> Pinasusumpa um. yung ibang ipinangangaral, sumpain siya, basahin natin para sabihin iniimbento ba ni Brother Belian, no? Sa iba anatema mas sumpain siya, gala siya uno-uno hanggang otso. Ang sinamang tumanggap sa ibang balita, at sa totoo lang, sabi niya walang ibang ibang helio, no? Bakos merong nagbabago, basahin natin. Basahin natin. Kaya huwag po tayo maniniwala sa mga naririnig natin na gumagamit ng mga uh, maling aral at turo para maraming iligaw dito. Sabihin dito. Oh. Ang totoo sa 7.1.7 ang totoo ay wala namang ibang magandang balita. Kaya nga lamang may mga nanggugulo sa inyo at nagsisikap na baguhin ang magandang balita ni Kristo. Subalit parusahan na wa ng Diyos ang sino man, maging kami o isang anghel man sa mula sa langit na mangaral sa inyo ng ibang mabuting balita o magandang balita na iba sa pinangangaral namin sa inyo. Sinasabi namin ito sa inyo. Inuulit ko ngayon, parusahan na wa sila ng Diyos. Sino mang mangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa tinatanggapan na ninyo. Ang sabi dito, parusahan. Sa iba, ano? Sumpain siya. Sumpain. Cursed course. Okay. Kaya wag yeah. tayo maniniwala na in the name of Bautism, binago nila. Hindi ang mga katoliko o hindi yung mga ibang mga separated, kundi yung mga pastor revivalist na nagpapakalat ng maring aral. Unang-una, bakit nila iniiba? Siyempre, kakaiba, maraming mauuuto dyan, ay kakaibang aral to, punta tayo. Ganon sa panahon ngayon, eh, no? Kung ano yung marinig mo na bagong kakaiba, kakagat ka. Sempre gagawin lang sarili nilang formula. Oo, oh, 'di ba? Kakagat ka. Parang ganito lang 'yan, bro Ryan eh. Yung advertisement mo, kumita na noon, ibabalik mo pa. Hindi na 'yan bibilhin. Gumawa ka na ibang advertisement. 'Di ba? Ganon lang 'yan eh. Kung ang advertisement mo nung sinauna pang panahon at ibabalik mo yung advertise na ganun, kumita na 'yan. Kaya ang dapat mong gawin, gumawa ka ng panibagong advertisement, yung mag-click at yung bagong pandinig sa kanila. Ang kumbaga ano, business lang 'yan. Amen. Kaya nga Promel, ma-add ko diyan is kaya nga yung unang sinabi ko kanina na yung Acts 238, kahit i-search mo 'yan sa Facebook, lalabas 'yan. Yes. Kasi alam natin, ginagawa na nilang brand 'yan, brand. Hmm. hindi na yung need of intention of the action when baptizing naging brand na siya wala na yung intention of action sa pag-baptize. Hmm. nawala yung intention doon balikan natin yung ano bro Mel yung um, yung uh, yung sa 238 yung konteksto doon actually yung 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 half nung ano simula sa Acts um, 214 puro speech ni peter yun eh speech ni Peter yung hanggang sa sa uh, sa 40. Sinabi nga rito ay so sa magsimula tayo sa 41. Hmm. So those who received his word were baptized and there were added that day about 3000 souls. Correct. And they held steady fast to the apostles teaching and fellowship to the breaking of the bread and prayers. Hmm. So mapapansin natin, Walang sinabi si St. Peter doon or wala man, walang, walang verse doon na at that moment na nagbaptay sila, at that moment, ano yung instruction or ano may yung, anong sinabi nila actually pag during that baptismal, walang, walang wala, nakarecord doon wala, eh. walang wala. nakarecord. Oh, sinabi correct, lang. Correct. Oh. Nangangaral, lang, nangaral lang sila doon eh, nangangaral nangaral eh. Yes, nangaral yes, sila Ang yes. so, Konteksto noon, uh, nanga, nanga, nangangaral. Nangaral. Hindi sila nagbabautismo yes. ron, nangangaral yes. sila. Ah, yeah. uh, yeah. sila kay yes. Sana oo. oo. That is the preaching, yeah. not the baptism. Hindi sila nagbabautismo yeah. doon sa 38. Yeah. Oo. na Tingnan mo yung konteksto, no? Tama yung sinabi ni Bro Ryan, no? Ang ganda ng sinabi dito. Pansininin mo, no? Catholic to, no? Sabi rito. Basahin natin. Oo. Oh. Repent, sabi rin, repent and be baptized. No? Ibig sabihin, pangangaral sa pagsisisi ng kasalanan at pagbabautismo. In the name of Jesus, that is the command of Jesus in Mateo 28, 19 to 20. Yun ang yeah. ibig sabihin nun. No, Hindi yun yung formula. No? Dito nagkakamali ng view itong ating mga separated brethren. Hindi sila nagbabautismo rito. Basahin natin. Sabi dito, no? Peter said to them, Repent and be baptized, everyone of you, in the name of Jesus for the forgiveness of your sin. You will receive the gift of the Holy Spirit, di ba? Ang sabi nilon, ah, maksisi kayo at kayo ay magpabautismo sa pangalan ng ating Panginoong sa Kristo at tatanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Sabi ng anang ating uh, anrito commentary, sabi rito, repentance is a positive concept, a change of mind and heart toward God reflected in the actual goodness of one's life. It is accord accord with the apostolic teaching, no? Apostolic teaching, hindi apostolic <laughs> baptism. Alin no? Teaching yun, Teaching. Hindi sinabing, um, mamaw, sa didapet, Ang na hindi, hindi sinabi ng diba? ritual teaching yun derived from Jesus 242 and ultimately recorded in the four gospel. Luke present baptism in Acts as the expected response to the apostolic teaching about Jesus and associate it with the confirming of the Holy Spirit. Ayan, an now, no? Hindi 'yung formula ng baptism na in Jesus name only. Hindi nila nakita 'yung context doon. Ang nabasa nila letra por letra lang. Kaya ang kaya itong ating mga separated brethren mahilig itong mag ano 'yan, mag letra por letra, no? Mga fundamentalist ito eh, no? Dito natin makikita, hindi nag-aaral. Ito pa 'yung sabi ni ni Jeronimo ni St. Jerome na na biblical commentary. Actually, hindi naman si St. Jerome ang sumulat nito. Pinangalan lang sa kanya. Tama ba, Brother Brian? Tama, tama, oh, tama. Okay. Tama. Baka mamaya sabihin. Si Oo, uh, yes. Mga scholar uh, ang nagsulat the nito. Uh, St. Uh, okay, basahin uh -huh. natin. Okay. Ang ganda ng sinabi dito eh. Basahin natin. Okay, napakaganda nung ano. Hindi ko na ginuhitan kasi siyempre ay eh, babasahin natin. No? Ito sabi. Uh, sa Acts chapter 2 verse 38 sabi rito ang ganda ng sinabi rito. Basahin natin. Okay. Uh, okay, ito. Tingnan mo, ha? Okay, nandali. Na, hindi ko na nalagyan kang inay kasi naligo ako. Oh. Okay. Okay, sabi rito. Tingnan mo, ha? Here is also in Paul's preaching to the pagans 17:20 the kerigma awakens the consciousness of sin and there with the state of mind necessary for forgiveness in the name of Jesus as a formula with baptistenai, with varying proposition it is found on acts use of epi tingnan yung sa greek use of epi is promote, prompted prompted by epicelis silai call upon in verse 21 show that that the formula has a confessional sense Mateo 28:19 28. ang <laughs> <19. laughs> lidaw no ang liwanag no, <laughs> no? Yun, kaya hinahanap ko yung luma yun. nito eh yung luma nito ang gusto kong makuha eh pabasahin It's mo lang sa luma pa oo oo. Ay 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 ay, ang gusto ko mahanap. Sa totoo lang bro Ryan, so, ginalugad ito. ko yung buong rekto, yung mga lumang box doon. Ito lang yung natagpuan ko, yung Tagalog na to, no? Ito lang ang natagpuan ko, no? Naging dalawa tuloy, no? Bibigay natin kay Sismalo to para meron siyang Tagalog. <laughs> Pag baka uwi ako bro Mel sa iyo to. Uh, Amen. Glory you. to God. Oh, matagal pa 'yon. <laughs> May covid pa. <laughs> okay, sige sige, okay. salamat. Yung mm -hmm. ano ko bro Mel, yung mm -hmm. yung ad ko lang doon yung mm -hmm. kahit yung 'di ba doon sa ano sa 8x8 um uh, uh, mm -hmm. 38, yung si Philip mm -hmm. nagbaptize mm -hmm. doon no. sa Enoch yung African uh -huh. o uh -huh. treasurer. Uh -huh. Ang sinabi uh -huh. din doon, when he commanded uh, the chariot to stop and they both went down into the water. Philip and the Enoch and he baptized him. So wala rin, wala rin talagang ang ang point doon is wala rin talagang kung ano yung textual or ano yung sinabi at that moment na nagbaptize, di ba? Yes. Pero isa lang, isa lang ang pinakasigurado. Yung very clear instruction na nasa Matthew 28:19 ng sinabi ng Panginoon natin. Yun ang pinakasigurado sure na sure yun. Yeah. Sure, okay bro man sabihin ah uh, mas mas ah uh, ano pangalan nito yung Acts 238 ng mga Protestant na kiniklaim on uh, parang parang uh, ini interpret nila ng ganon kaysa dun sa sinabi ng ating Panginoong Yeso Kristo. Sino ang tama sa kanila? 'di ba? Panginoon oh. sa Kristo. sila. 'Di ba? Sabi niya, eh, baptize them, no? Uh, baptize them, eh. them, no? Go preach all nation, all nation ang tinuturo niya, all nation, no? Humayo kayo sa buong sanlibutan, bautismuhan niyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Sa tingin mo hindi susunod yung mga apostol doon na yun ang inuutos? Sa natin. Uh, di ba? Very explicit. Universal eh. Universal sa niya. Go yeah. all nation. No? All oh. nation. Universal. Baptize them in the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Universal Saka eh. Klarong, klarong instruction. Ah, no. Very explicit na yung ginawa niya. Ayan, si ng, Bote, ng, Panginoong Jesus nang siya bin, uh, bininyagan. Uh, di ba? Yes. Napaka, Bro, so, uh, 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 yun na yung, yun yung ginawa niya pang, yun na yung model noon. Yun na yung model noon. Present doon. Ang ang uh, ama at ang Espiritu Santo at yung anak. Iyon na yung gagawin natin. But okay. hindi sinabi doon na uh, syempre isasama doon yung immersion nga naman okay. daw. So uh, <laughs> ibang ibang usapan yung, na 'yon. Your oh, ritual na 'yon, ritual, ritual na 'yon. Ah. Eh ito kasi yung formula yung pinag-uusapan natin. Sa susunod, topic natin yung ritual oh, next week, next tige, week 'to. No? Sa Sabado yung reform okay, oh, of baptism natin yun so, ng yung immersion uh, ba, yung lubog ba o ano no? Si Bro Steve kagigising lang Bro Steve. Good morning. So bago natin <laughs> ibigay morning. kay Bro Steve ang topic natin na baptism by, name of Jesus only daw ay sa atin ay trinitarian formula eh napakaganda nung siner ng ating kaibigang kapanalig kapananampalataya ng palataya at ka -Indonesi, brother Robert Villarin sabi niya na ating oh. si St. Ambrose sa 832 12, 21. Yeah. okay but baptism is complete if One confess the Father, the Son, and the Holy Spirit. If you deny one, you overthrow the whole. No? Kung dininayin mo daw yung isa, tinatapon mo na yung kaboo anito. <laughs> no? Grabe, no? Pag dininayin mo yung isa, lahat, itinapon mo na. No? <laughs> one, you overthrow the whole. And just as if you mention in words one only, Either the Father or the Son or the Holy Spirit in your belief, do not deny either the Father, the Son, or the Holy Spirit. The mystery Haba. of the faith is complete so too. Although you name the Father, Son, and Holy Spirit, and lessen the power of either the Father, the Son, or the Holy Spirit, the whole mystery is made empty. Correct? dapat tinanggal mo yung isa hindi pwedeng ipagiwahi, wala yung pagiging divine niya. no, no? Sa pagiging persona, pwede sila magka-naidistinguish. Ma pero Magid, sa pagiging first yes father to. First father 'yan, no. Salamat, no, uh, Bro Robert sa iyong magandang ibigay na ano na share sa amin. Biro ay, mo, hindi lang dito katulong natin sa sa ating Zoom event din sa mga comment may tumutulong din na nagbibigay sa atin ng information para ma-send natin yung ating pananampalataya. So napakaganda nito, no. Hindi po nasasayang yung ating pagpupuyat dito. Salamat, Bro Steve. Rusty? So, Steve, oh, nag-almusal ka na ba ng in the name of Jesus only? <laughs> okay, yes. Sige, bro. Sige, bro. Hanggat okay. may pasumasa si bro Steve, kasama natin yan. Okay. Uh, ganda ng ating topic. Ngayon, yung It sinabi ng, bago pala sinabi ni bro Mil, yung sinachat niya na regarding ni St. Ambrose, maganda uh -huh. yun, tama yun. Okay. Una sa lahat, bakit tama yun siya? Kasi Take note mga kapatid na yung mga, sila si St. Ambrose, yung mga church father natin, bumabase din yan sila sa Biblia, sa tradisyon. Ano yung kasi, si St. Ambrose, I think 3, 3, 3rd century Romel, di ba? St. Pinakamalapit sa mga ah. apostol. Yes, yes. pinakamalapit sa mga apostol. Sa San Mateo 28, so 1990, sabi ng ating Panginoon, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Hindi sinabi ni Jesus mga pangalan. Binyagan ninyo sila sa pangalan, singular. Sa gawa 4 city mga kapatid, sa gawa 4 city, basahin natin ang Biblia. Sabi ni, uh, maganda itong pagkasabi ni Jesus eh, tungkol sa pangalan, gawa 4 city. Uh, basahin natin. Sabi dito, at nang uh, at nang kanilang mailagay na sila sa gitna nila ay sila tinanong sa anong kapangyarihan o sa anong pangalan o sa anong pangalan ginawa ninyo ito meron ko sa ang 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 pangalan ay nagkahulugan ng kapangyarihan otoridad so nung sinabi ni Jesus na bautismuhan ninyo sila sa pangalan singular ng iisang kapangyarihan nag-iisang pangalan, nag-iisang otoridad. Kanino? Sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Minito <laughs> si, sa, sa pagka-Diyos, sa kapangyarihan, sa otoridad, isa lang ang nagmamayari nito, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Ngayon, meron bang mababasa sa Biblia na na yung Ama, Anak, at Holy Spirit nagbautismo? Una mga kapatid, yung sa Exodus 19, yung sa lumang tipan ba? Sa lumang tipan, wala pa ang ano doon, ah, hindi pa nagkatawang tao si Kristo. Pero sabi sa Exodus 19 na kami ay ayayaon. Sangko ng aming mga bata, mga anak, na babae, lalaki, lahat kasama ni Moises. Okay. Pero sa unang Korinto Jesus, sabi ni uh, San Pablo, lahat ng kasama ni Moses ay nabautismuhan sa alapaap at sa dagat. So, take note ha, si St. Paul, nakapagsalita, lahat ng kasama ni Moses ay nabautismuhan. Primarily, pag sinabi natin Old Testament, lahat ng mga uh, gawa dito ay nagka-address sa Ama kasi si Kristo hindi pa nagkatawang tao. Though may mga pagkatao na nagpapakita ang second divine person, yung tinatawag natin Theopane or Christopane. Pero lahat ng nagka-address sa Lumang Tipan, it refers to the father. So, sino ang nag doon? Ayon sa sinabi ni St. Paul, posible ang ama, posible ang anak, posible ang Holy Spirit. Pero at least, sinabi ni St. Paul na lahat ng kasama ni Moses ay nabautismuhan. Kasama ang ama doon, ang nag nag nag, nag nagpahintulot noon. Ngayon sa Gawa 2:38, bautismuhan niyo sila sa pangalan ni Hesus. Okay, pangalan ni Jesus, pangalawa. Sa gawa 1.5, binabautismuhan kayo sa Espiritu Santo. Nakita niyo mga kapatid yung, yung tatlo, yung Ama, oh. Anak, at Holy Spirit. Nagbautismo. Ha? Nagbautismo. Ngayon, tatlo ba? Hindi. Isa lang. Bautismuhan niyo sila sa pangalan. Ah, singular. Klaro yan. Ngayon, sabi ni St. Ambrose, yung sinabi ni San Pedro na bautismuhan niyo sila sa pangalan ni Jesus Cristo. Kasi mga kapatid, ang ibig sabihin niyan, nasa gawa 19.1.5, sabi ni San Pablo, uh, natanggap niyo ba ang Holy Spirit? Sabi ng mga tao na nabautismuhan ni San Juan. Hindi, hindi, hindi namin natanggap. Hindi, hindi nga namin alam kung may Holy Spirit pa. Sabi ni San Pablo, kaninong bautismo kayo na binyagan? Nabiny uh, bautismo yung natanggap niyo kaninong bautismo? Kay Juan. Ah, uh, sabi ni St. Paul, ang bautismo ni Juan ay magkapagpatawad ng kasalanan. Uh -huh. Ngayon magkapatid, binautismuhan sila sa pangalan ni Jesus. Ayon kay St. Ambrose, ayon sa mga church father natin, ang ibig sabihin na bautismuhan ninyo sila sa pangalan ni Jesus, meaning to say, bautismuhan ninyo sila sa binyag ni Jesus. Correct. Kasi during, during that time, uh -huh. merong, merong kompetensya yung binyag ni San Juan Bautista. Correct. Meaning to say, binyagan ninyo, ninyo sila sa otoridad ni Kristo. Yung sabi Mateo 28-19, referido doon yun. Yes. Yes. yun ang hindi sabihin doon. hindi nila naintindihan yun. Eh. <laughs> oh, <laughs> oh, basahin <laughs> natin. <laughs> ah, basahin natin yung komentaryo. Oh, ah, sabi rito. Ang ganda no, na sinabi ni Bro Steve. No? Sabi dito. Ang ganda. okay. Okay. Pakinggan mo. Therefore, ay dito. Ibababa ko na lang. No? Okay. This is perhaps, sabi rito, eh, uh, baptizing them. Baptism is that means of entrance into the community of the rising one, the church, in the name of the Father, Holy Spirit. This is perhaps the clearest expression in the New Testament of Trinitarian belief. It may have been the baptismal formula of much just church, but primarily it designates the effect of baptism, the union of the one baptized with the Father Son, and Holy Spirit. No? Ang linaw, no? Ang linaw. Mm. So, dito natin makikita itong ating mga separated brethren. Talagang uh, makikita mo yung papano umunawa ng fundamentalist. Sa Bible nila gagamitin natin. Tingnan mo, bro, is ba? KJB. Sabi dito. Sabi dito. 1 John 5 verse 7. For there are three that be records in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. In these three are one. Sa 8. And there are three that bear witness in earth. The spirit. The spirit. Tingnan mo ha. Yung spirit, ginagamit din itong pangbautismo. Di ba? Babautismo sila sa Espiritu Santo. Di ba? Okay. Yeah. And the water, ang tubig ay larawan ng bautismo nagliligtas sa inyo. <laughs> tingnan mo ha. Okay. And, sabi rito, and the blood, sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon, nilinis tayo. See? Kaya hindi pwedeng paghiwa-hiwalayin yung isa na yan, no? Yung 1 John chapter 5 verse 7 hanggang 8, ibababa mo lang. Referido 'yon sa Father, that's that's Holy sa Holy Spirit. Yes. Karilan libro na nila to KJV JB itong ginagamit ko. Baka sabihin sa katoliko to dahil merong ano ng santo nilagay ko. Kay ko po may, ito. Ayan o. No? May, yes, may komentaryo yes, komentary ako yes, yes. rin dyan sa yes, KJV yung, okay. yung protestant na, oh, sige, na sige. komentary. Okay. So, yung, oh, ito yung, ito. Sige, bro. Uh, okay. Ang nakalagay, uh, ito yung mga doktor to, eh sa uh, ng protestante. Uh, nakalagay. Doon sa 238. Be baptized. The first action that Jesus requires of a new believer is baptism. See Matthew 2819 The outward expression of inward faith. Yan. Okay. okay. Ne-refer you... Matthew 28.19. Okay, okay. Okay, sabi pala ni Monet Cabuen, anak mo pala si Smalo ang may birthday. Kahapon po yon si Monet Cabuen. Ngayon po ang birthday ni si Smalo. <laughs> Magkasunod sila ng anak nila, ng anak niyang lalaki. Okay, no? <laughs> Ayaw pang umamin kasi nito. <laughs> Sis Malo, huwag kang mag-alala. Hindi, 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 mo yan malilibre. Nasa alabas lahat yan ng bansa. <laughs> <laughs> Kami lang ni Steve Bote. <laughs> Nandito sa Pilipinas. Joke ipa, lang, joke ipa, lang. <laughs> ipag-grab lang sa akin, ipag-grab. Oh, ipag-grab. <laughs> yung ano yung food delivery, oh. no? Yung ano yung food panda. <laughs> ah, food panda. Sige, joke <laughs> lang yan, joke <laughs> lang yan. Okay, sige, okay. Bromel, okay. sa San Mateo 28-20, mm. sabi ni Cristo, Bautismuhan muhanin sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Mm. Okay. Ang kasunod noon, sabi ni Cristo, turuan ninyo sila sa lahat ng tinuturo ko sa inyo. Uh -huh. Ano ang turo ni Kristo regarding sa formulas binyag? Uh mo Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng anak at ng Santo. Alam niyo di ba? Yes. <laughs> eh. Ito nga yung tinuro sa kanang mga apostol. Oh. Pakinggan, mababasahin natin ulit. Didake, yung didake. Ah. Oh, tingnan mo, Ulitin natin. No? Ito yung tinuro ni Jesus. Tinuro din ng mga apostol. Sabi nito, regarding baptism, baptize as follow. After the first explaining all these points, baptize in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit in running water. But if you have no running water, baptize in the other water. And if you cannot in Call then in one, but if you have run either, pour water on the head three times in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. <laughs> didaki. Yung, yung didaki mo, sis Melo, mo nga uli para sabihin, eh, turo talaga ng apostol yan at galing kay Kristo na yung sa Matay 28, 29, <laughs> ayan, may dididak rin siya. Ayan. So, dito natin makikita, bro, Steve, no? Hindi tayo nagtumo-tumo. Ano ba sa Tagalog yung tumo tomo ano ba 'yon? Yung nag-iimbento, uh, yung naggagawa-gawa no, nag-iimbento yung gumagawa ng kwento-kwento no, no. Hindi po, may mga libro po kaming mga binabasa dito, ayan. Oh. Ayun, yung mga libro naming ginagamit at hindi po kami nagdadaldal dito nang wala po kaming matibay na basihan sa aming sinasabi rito. So, maraming, uh, marami mahirap magbigay ng sariling komento. Yes, okay. No, no. Yes, yes. 'di ba? Oh, Ayan may um, babasahin yata si Bro Ryan, Bro Ryan. Ayun pa 'yung hawak ni Bro uh, Ryan. Ayun. Oo. Ito Ryan. Uh -oh. so, um, oh, eto nito, all in the name. Ang, oh. ang ang actually 'yung author nito ay sa dating Oneness pentecostal. Ah, oh, bumaliktad uh, na. Nag oh, bumalikan. Ito <laughs> oh. nandito 'yung ano, okay lang kung basahin ko medyo mahaba 'yung oh, ano. Oh, okay lang, okay lang oh, matagal pa, may isang oras pa tayo. Uh -oh. Mm -hmm. Ito nakalagay dito, The Origin of Jesus Name Baptism. Kung sa, yeah. saan ba talaga galing? Ah. Sino 'yung nagsimula ah, maganda 'yan. Ah. No. Sige, bro. Virtually every other form of Christianity that that has existed through the centuries has understood the baptismal formula issued very differently than what we find within the oneness Pentecostalism. Jesus commanded his disciples shortly before his ascension into heaven to baptize in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit. This traditional Christianity has reason, is what we are supposed to say when we baptize. So, yung auto ng sabi the early Pentecostals, a movement born shortly after the turn of the 20th century, so. You know, mga 19th century. Oh, yung mga revivalist na yan. No? Oh, baptized using the words of Matthew 28. Mm. So sila, originally, mm. tri trinitarian yung pag-baptism. Yes, diba? yeah. oh. So, tignan natin kung ano nangyari. It was only later that a new revelation was declared. <laughs> Claims of the revelation were quite common in those days. Kasama yung 1914 doon na, di ba? Uh, revelation daw. <laughs> Claim uh, din sila. Uh, okay, tuloy na tayo. When John Skip ran shouting through the Pentecostal camp meeting in Los Angeles, California, 1913, Naku, in the middle pa. of the night, declaring that he had found a new truth and that this truth <laughs> pertain to the proper baptismal formula or wording, it was met with mixed reactions. So maraming nagduda. Narinig nila yan. Uh, uh. In studying the biblical book of Acts, Skip found that baptism was uniformly performed in the name of Jesus. What followed was a mass of rebaptism. So nagparibaptize -re yung mga member nila. No? Uh -oh, in the name of Jesus na lang. Kay Skip. <laughs> oh. ano pangalan ang nag-invento is... niya bro? Ano daw pangalan? Si yung nag-announce John... na New Revelation? John Skip. <laughs> si John Skip. Mm. Ah kaya pala in-skip oh. yung father sa knowledge. Eh, ano yung father? <laughs> in-skip niya eh. No, Tama, sa ka pala. In-skip, no? In-skip. <laughs> Kasi in yung revelation, in-skip. Kaya dyan, skip yung, yung Father at yung Holy Spirit. In-skip niya. Tama lang, dyan, skip nga. Okay, tuloy natin. Hmm. Yeah. Okay. bro so, sabi Lay. dito, hmm. those who resisted rebaptism. So, may meron nag-resist. We're hmm. considered unspiritual and unentrenched in tradition. The peer pressure toward rebaptism was enormous. And extended even to the highest authorities in the young movement. When the question of rebaptism turned into the denial of Trinity, however, many in the leadership grew gravely concerned. So, kasi, di, wala na yung dalawa? In time, the majority rejected the rebaptism teaching and professed the Trinity as the most. faithful representation of the biblical teaching about God. A significant number, however, did not. So, meron din umano sa kanya Nag kay Skip. Re meron din. Oh, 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 oh. So, doon Tignan natin nakikita, yung... no? ang galing talaga yeah. ng Diyos ano? na binibisto taloy yung mo. ano nila. Tuloy mo, bro. Yeah. Hmm. Yung, yung, yung author naman, ito yung sinabi niya, Mm. sa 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 tingin niya kasi kay John Skip din nagkaroon ito. siya ng commentary kay John uh, Skip kasi uh, ini ini skip uh, yung sancta yung ay yung <laughs> ano yung holy spirit saka yung father eh tingnan natin sige right uh -huh. hmm. so tuloy niya the key point however is that doing something in the name of Jesus is not primarily a reference to the words spoken but to the authority by which the action is done If, in instance, Jesus said to baptize while saying in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, actually doing this would be, be a baptism in the name of Jesus, sin it, it, since it is done by the authority and command of Christ. Oh, authority 'yon yung, yun, yung in the name of Jesus 'yun yung authority na referido sa Mateo 28 19 20 okay. na hindi yun makita ng mga ng mga alagad ni John Skip in skip kasi eh no? Tapos ang kinakakita na sinabi na ni Kristo, tingnan mo ha, kasakasama ninyo ako hanggang sa katapos sa nande. Ituruan nyo sila, no? Baptize them din. Tapos meron yung revelation si Kristo, kukontrahin yung revelation ng commandment. Pero pagtapos during 1913, hindi kaya hinangin yung ulo nun, bro? Kaya nag-skip nang nag-skip, 'di ba? Dito natin makikita, no? Kaya ang sabi ng Galacia 1:7-8, maging kami o iba o anghel na mula sa langit ang nagpahayag na iba sa magad na sinasabi namin, sumpain siya. Tapos may revelation ka, i-skip mo yung Father at yung Holy Spirit. May Just revelation may niya lang yun. Uh, -oh. but tama <laughs> lang na dyan skip ang apelido niya dahil uh, okay. skip niya yung Father at yung Holy Spirit. No? Robert, at sabi least, niya. Yes. No? Mm. Ni Sis Monet, si Bro Steve. Kahit bagong gising lang nagpapaliwanag na ni. Amen. Ganyan yung mga gifted yan ah. Opo, ganyan lang ang sundalo ni Cristo, uh, lagi okay. ganda Okay, sige <laughs> okay, bro, Steve, bro Steve, pasok. Mm. Okay. Uh, ang nagsabi niya na bautismuhan niyo sila sa pangalan ni So Cristo, si San Pedro. Pero take note mga kapatid ah, konti lang i ano ko ito, take note. Si San Pedro ang nagsabi noon pero nung sinabi ni Jesus na bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ito ay utos ni Kristo. Ano naman ang sinabi ni San Pedro sa gawa 5.29? Sabi niya, sundin namin ang utos ng Diyos kaysa tao. Correct. Ay ibig sabihin, narinig ni San Pedro ang utos ni Kristo. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Okay. Sa sinabi ni San Pedro na sundin namin ang utos ng Diyos kaysa tao, maliwanag na ang bautismo na binibigay ni San Pedro, yung Trinity. Okay. Ang problema sa gawa doon sa Teot sa mga kapatid, yun, binasa lang ni Bro Ryan, yun uh, ang problema doon. Oo, oh, May utos ni John Skip, yon, yun. No? Ini-skip <laughs> eh, No? Utos yun uh, ni John Skip. No? Tingnan oh, nyo, yeah. no? Oh, sabi ni San Pedro, utos ng Diyos dapat sundin. E sabi niyo, revelation kay John Skip, skip natin yung Father at saka yung Holy Spirit. That is a new revelation. Ibig sabihin, dinideny mo, sabi nga ni Saint, ano yung sinong santo yung sinabi ni brother? Ambrose. O Saint Ambrose. Kapag dinideny mo ang isa o alin man doon, dinideny mo na yung lahat. See? Doon mo makikita. Sama yung sinabi natin ng no, mga mga to mga protestant revivalist, 1913. Bago pa pala pumasok yung 1914, meron na pala <laughs> nag-pressel proclaim. May no? na. Oo, una una-unahan lang pala yan. <laughs> <laughs> Una, yung okay. isa na matatlong araw, <laughs> hindi araw, mind. okay. So dun pala kanya-kanya pa ano yan, revelation na taon-taon na no. Taon -taon, ano? <laughs> so dito palang natin dito makikita pare parehong hinangin yes. to yes. ah. <laughs> dito natin makikita no, itong ating mga separated brethren na to na ang kaya lang nitong iligaw yung mga talagang mga ka, hindi nag-aaral, hindi nakikinig, no? Tapos kaya nga sinabi ko ito ay bagong advertise na kinakagat. Kaya nga sinabi ko pag luma na yung advertise mo, kumita na yan. Gumawa ka ng bagong paano. Pakulo, 'di ba, bro? Steve, tama ba? O tama, tama? Tama. Okay sige, bro, pasok. Ngayon, uh, brobel, meron akong palala reminder sa mga nakikinig natin. Mayroong kasabihan na Maloko ka man sa lahat ng bagay. Lahat ha? Lahat ng bagay. Mm -hmm. Maluko ka. Lahat. Ma manakawan ka. Lahat. Tandaan natin mga kapatid na huwag lang tayong maloko sa relihiyon. Correct. Kasi ang, ang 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 kapalit nito yung nag-iisang kaluluwa natin. Yes, uh, -lag -lag kaluluwa natin. Pagkalaglag ng kaluluwa. Oo. Hmm. kapag sinabi mong tradisyon, tradisyon dati pa to. 'di ba? Hmm. Hindi ito yung parang uh, inano lang or uh, kumbaga, uh, hindi pa man ito na isusulat o nababasa natin sa Biblia, i e, ginaganap na to, ginagawa na to. Tradition nga eh diba? hindi, yung hindi ba? Yung tradition na 'yon. Yes, tradition. Galing eh. kay Jesus Christ mismo. Yes. Authority and command niya yun sa atin. Yung binasa ko kay, kay sa Pentecostal na si Mark Amin, command and authority, authority from yung in the name of Christ. Jesus. Oh, kasi yes. Yeah. sinabi ni Jesus, di ba, Ryan? Baptize mm. them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Wala sa sinabi, escape the Father and escape the Son. Si John lang ang gumawa nun. Kaya tinawag siyang John Skip. <laughs> diba? buti, pa nga, <laughs> okay, buti pa nga yung iba kahit nasabihin mong uh, ang, ang ngalan lang ng Panginoong Yeso Cristo yung yung hmm. ginagamit. Aba, yung iba ayaw ng may binyag. Hmm. Katulad ni Bro Samuel Tahuda, Bro Samuel. Ayun eh. na. Okay. Uh, kaya masarap ka, daw binyagan sa apoy eh. Okay. Malul, kanon no pag inapoy 'yan, no. Unang-una tingnan mo pansinin mo. Ha? pansinin mo. Ayaw nila ng Trinity, pero ang ginagamit nila sa pagbabautismo sa mga miyembro nila, Trinitarian formula. Yes. Sarama. Tingnan mo 'yung INC 1914, no. Trinitarian formula yan sa kanilang pasugo. Meron mm, nandoon. Meron, meron. Oo, Trinitarian formula sila pero dinedenay nila na But ang ano ang, oh. ang mga SDA ah uh, tinatanggap mm. yun ng Catholic. Oo, oh. oh, Trinitarian yan eh. Oh. Mm. At may mga ilang ano, ilang sino-sino nga ba 'yon? Basta yung may mga gumagamit ng Trinitarian. At saka pansinin mo rin yung lumagamit lang in the name of Jesus, no. Pag nagbabautism yan, tatlong beses nilulubog in the name of Jesus in the name of Jesus. Salamat sa <laughs> nung kaba ng ina no. Oo, oh, ganito yan bro Ryan no. Eh total eh uh, may share ako sa inyo no. Uh, Last sige. two years ago wala pang ano nun, wala pang wala pang uh pandemic ng no? 2018 yata 'yon no. Ah uh, meron na yun, yeah, 18 oh. No? Ito yung magandang karanasan ni Brother Mel no. Uh during that time may nag-PM sa akin, naghahamon daw ng debate, yung pala ano pala pain no. Sabi niya, bro, debate tayo dito sa Green Hills. Sabi niya, huwag ka mag-alala. So, sa may Green Hills, sa San Juan, yung sa may Biramol. Alam niyo, Biramol doon, bro. Uh, doon, punta ako doon. Nag-debate daw. sumu ako mag-isa. Pagkatapos ko, dati nagbeberitas pa ako. Sunday daw, punta ako doon, alas dos. Pinakain muna ako sa magandang restaurant. Sige, bro, order. ko anong gusto mo, order. Dahil magde tayo. Pagkatapos, naghihintay na si Pastor doon, sabi. Sige, kayo na lang po umorder. Toto po ito, hindi po ito invento, no? Do, eto oh, na, to no? To yeah, to doon, uh, tawa, uh, uh, pati picture, sinend ko sa kanya na nandun ako sa loob. Eh, pinakita ko sa kanya yung picture. Di, eto na, no? Umorder sa'yo. wag na po, kayo na lang po. Kasi namaya, umorder ako ng pagkamahal-malal. Eh, kayo na lang po, umorder ng mga steak, no? Yung mga sans rival, Sayo Sa'yo, hindi naman, Ako bibitayan, bro, sister. Hindi, yan ang sabi ni Pastor. Pakainin ka daw. Sa'yo, bibitayan ba ako dito? Sabi hindi, bro. Yun ang ustos. Di, kain kami. Pagkatapos, pagpasok namin sa isang Vera doon na kwarto, pagpasok namin doon, nakita na, nakita ko, yung club, pagdating pala ng alas 7 ng gabi, nagiging black club yon, Mayroon togtogan, may mga bar doon sa gilid, may mga nakasabit na baso, may mga upuan. Pero doon nagwo worship Nagaganon-ganon. Ang nalaking pinagtataka ko, mayroong picture doon na malaki ni Kristo, yung sa Passion of Christ na nakapako, uh. -huh. Nando doon. <laughs> <laughs> nandoon. Pero di silang icon. Oo, nandoon doon. Ang tawag nila icon hindi idol. Tapos pag ka uh, ano, Josan. Uh, uh, Diyos, ano? tawa ko ng tawa no. Sabi kong ganon. <laughs> So, ah, bro, sabi kong gano'n, anong oras po tayo magdidebate ni Father? Eh, ang daming mga miyembro, palakpakan, nagagano'n. Na. Sabi ko, bro, pag gabi ba ito, nag, nagtratransform itong church nyo? Ano nagtratransform? Kasi pakita ko, parang may bar sa kabila, may mga inuman, <coughs> may mga bote ng alak. nang Ay, oo, bro, kasi inaarkila lang namin to Sa umaga, amin, sa gabi, bar talaga ito, kainan. Inuman. Hanggang ngayon, kaya kung puntahan, natatandaan ko yung ano. Isipin mo, nagwo-worship ka doon, kagabi, inuman, kina, umagan magwo-worship ka no? <laughs> do, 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 ito na. Hindi, sabi ng ganun. De, tapos na. Tapos na yung ano ni preaching. No, sabi ko, anong oras po tayo ng Hindi. Tawag ka ni pastor doon sa loob ng room. Pasok ako doon. Pagdating doon, walang niya. Bautismo pala. Sabi ko, kala ko ba dibate? Hindi, bautismo, bautismo. Sabi ng ganun. Sabi niya, hindi ka makakauwi hanggat di ka nagpapabonyag. Sabi ng ganun, ganun, Sabi sa akin, hindi ka makakalabas dito hanggat ah, di ka nagpapabonyag. Eh. Sabi niya, gano'n sa akin. Ah, ganun ba? Sabi ko, eh paano kung di eh, hindi na ka? hindi ka lang, hindi ka na makakauwi. Sabi nga sa akin, ang no? daming mga nakapaligid. Ah, ba? O sige, para makauwi na ako. Pambira, nagsineset no? up niya pala ako. Sabi kong gano'n. De, eto na, no? eh, binigyan ako ng damit yung puti. Yung susuot ka ng damit na puti. Papalitan yung damit mo. Eh, nakita nila to. Hindi pa to yung Benedictine yung lagi kong dala, Benedictine Cross. Sabi niya, bro, pwede mo bang hubarin yan? Pag pinahubad niyo to, magkakamatayan tayo dito lahat. <laughs> Ginano ko talaga. Challenge ko. Subukan niyo lang pahubad sa akin 'to, magkakamatayan tayo kahit di na ako makalabas dito ng buhay. Pag pinahubad niyo 'to, magkakamatayan tayo lahat. Sabi ko sa kanila, medyo natakot din eh, no? Sabi ko, di man ako makalabas ng buhay dito, wag niyo lang patatanggal sa akin 'to, magkakamatayan tayo lahat dito. Di, hindi hindi nagpumilit. Akala mo in the name of Jesus tatlong beses ako nilubog. <laughs> kaya tatawaan ang pagtitiwala. Tawa kami, namin, tawa. Sinend ko sa kanila yun, o. Oh. Oh, okay, <laughs> oh. Kaya sabi kong ganun, nakita ko kung gaano katatawanan itong mga peste kostal ay, na, ay, na to, ay, no? Mm. Uh, Kaya ko lang tanong to. Ini specify uh, ba kung ano yung ibig sabihin ng no, Wala, no, in, no, the no, Jesus, in the name of Jesus, in the Pero tatlong beses. Sige, wala meaning 'yon. Ito sige, meaning 'yon. di mo makikita, no talagang natakot siya. Ayaw nilang hawakan ko. Sabi niya, bro, pwedeng tanggalin mo. Hindi. Sabi ko, kahit di na ako makalabas ng buhay, huwag niyo lang itong ipahubad. Magkakamatayan tayo dito pag pinahubad niyo to. Hindi nila ako napilit. Tapos dilubog-lubog. Dilubog <laughs> di ako tatlo in the name of Jesus tatlo. Sabi ko, walang yata itong mga peste kostal na to, no? Nangingi ka na ng shampoo, bro, Mel, at saka. <laughs> so, at saka ang bautismo nila doon. Alam niyo yung swinging pool na binobombahan? Sa mga bata, well, medyo malalim hanggang, oh, oh. nando doon, nando doon, tapos may nila nilalagyan nila. Pagbibigyan ka ng ano, ayun ang, yeah, ayun yes, ang, ang style nila pala ganito, papakainin ka muna ng marami, padadamahin ka ganyan, ano yung gusto mong order. Pagkatapos noon, may picture-picture. Sabi ko ba, nung natapos ako, nagbibihis na ako, pwede na ako pwede ka na umuwi. Kina, alam mo pastor, sabi ko sa kanya paglabas ko doon, sabi ko gano'n. Yung picture-picture na niyan, makakarating ako sa Amerika para maging puhunan. Hindi na kaimik si padre, ay si pastor. Oh, sinabi ko yung picture-picture natin, bro, natin bro, na yan. Bro, man, sa Amerika yan. Yes. Sabi ni bro Robert kung may baon ka daw nun na brief. <laughs> ay wala, hubad lahat talaga. Pero merong, <laughs> ano, merong uh, yung puting damit. Pinahubad lahat yun. Uh, pero ito, sabi, pa, mo sa diba, nga pinahubad sa'yo mm, puting damit mm, lang so, Ito yung talaga. Puting yun yung gagamitin mo. Mm, yung parang bathrub yung tinatali oh, sa katawan din na gano'n. Sa INC, gano'n. Mm. oh, oh gano'n. Oh. Hanggang ngayon, kaya kang bumalik makikita sa kanila yung lubog, gano'n. Lubog mm, talaga, mm, lubog. Mm. Eh, so, paano nga, Diba, hindi, ang galito lang eh. Paano nga, halimbawa, ikaw? Ako, halimbawa, ako. O, yung bedridden ako, bedridden mm. ako. Tapos ang ang ritual ng baptism sa kanila is lubog lang talaga. Wala nang iba. So hindi, syempre kung halimbawa ako nasa ospital ako, na, naka-confine ako, pero the last moment na alam ko na, ma, na mawawala na ako, magpapa magpabautismo ako sa inyo. Pa, paano mo mabautismo 'yon? Kulubog um, lang. Uh, sis, ganito, ilulubog ka noon imbes na may sampung araw ka pang mabubuhay. That time patay ka kagad. <laughs> <laughs> diba? Diba bro? yung, uh -huh. yung mga ganong senaryo. Actually, may isi-share ako, no? Yung kay Constantine <laughs> the Great. Yung kay Constantine the Great, no? Bakit that time, nung na-convert si Constantine the Great, during that time na kanyang his deathbed, doon pa lang siya nagpabautismo, no? O kailan yung na malapit na siyang matigok, no? Nasa ano yan, no? Na doon pa lang siya nagpabautismo. Bakit? Ito yung dahilan niya, no? Ito yung nabasa ko sa history. Kaya hindi nagpabautismo itong si Constantine the Great during the time ng conversion niya. Kasi bilang emperador, ikaw ang magmamando na o oh, ito. Uh, alam niyo naman pag nagpa-execute ang ang emperador, patay kung patay, di ba? 'Yun ang iniwasan niya na mabahiran ng ng dugo ng sinuman ang kanyang pagiging Kristiyano. Kaya during that time ng kanyang kamatayan, doon pa lang siya nagpabinyag. Kung baga ano, uh, para talaga isang-isahan na lang. Kasi kung nagpabinyag ka rin, binang kristyano, ang ipapapatay mo din doon ay mga tao din, di ba? Kaya ayaw niyang madumingisan ang kanyang pagiging kristyano during that time na emperador siya. Kaya during his deathbed, doon pa lang siya nagpabautismo. Di ba? Yeah. Tama yun ang, yung yun ang, Yes. Kasi emperador to eh. Tama nabasa ko yun saan. Oo, no, yeah. totoo yun. Yun, so, ang, yun ang reason bakit yeah. during his deathbed, pa palang siya nagpabautismo. <clears throat> Dahil ayaw na ayaw ni Constantino na sa kanyang pagiging Kristiyanong emperador, madungisan ang kanyang pagiging follower as ni Christ bilang isang Kristiyano. Yun ang totoong dahilan nun. Tama yung sinabi niya. Nasa history yan, um, di ba, bro Ryan? Yes. yes nasa history yan. Nasa history channel at saka nasa libro din. Oh, okay. Kasi eh, guys, ah the story of all mankind na wala nga yun, yung ganda. ganda. Yeah. Kasi at that time, yung marami silang mga kalaban at that time, meron mga barbarians. Mm. Kung yes. magpapaptize na siya, hindi niya magagawa yung duty niya as mm. gusto niya. Kasi, mm. yun nga, magkakasala siya. Mm. Sa, kasi, papalo na siya ng, sa pagiging kristyano, ganun. Mm. So, meron ng ang ano niya, is meron na raw maapektuhan yung mga-mga uh. mga, decision niya na mm -hmm. na kaya nung nag nung malapit na siyang mag mamamatay doon pa siya nagbabaptize para siguradong yung salvation ay sakit niya. Correct. Yun ang punto ron. Bakit? Bakit? During mm. his deathbed, doon niya naisipang mag-ano. Dahil ayaw niyang madungisan yung kanyang pagiging kristyano bilang emperador. Alam mo naman, pag emperador ka, di ba? Pag sinabi ng... Um, emperador, katumbas niyan, hari. Pag sinabi niyang, pagutan lahat ng ulo yan. Biro mo, kristyano ka, nabinyagan, papupugot mo ulo yung mga ganon. Kaya yun ang iniwasan ni emperador Constantine during that time. Kaya nung siya matigok, gok na, doon pa siya nagpabautismo. Yun ang kanyang reason. no Hindi yeah, tama. yan bento ni Brother Mel. Manood kayo ng sinasabi ni Sismalu at saka channel. bumili kayo ng uh, early Christian church history. no Okay. Then, Brother uh, regarding sa kuan regarding sa yung uh, yung sinasabi nilang mga ibang religion ba na nilulubog, mm -mm. tandaan natin na ang kung ang isang aral mga kapatid, kung ang isang aral against sa nakasulat sa Bible, siguro posibleng nagkamali ang Iglesia Katolika. Pero what if kung ang tatlo na yan, yung pouring, yung sprinkling, at saka immersion, kung nasa Biblia, yun ang mahirap. Kasi sa unang Corinto Jesus, sinabi ni San Pablo dito na at lahat ay nangabautismuhan kay Moses sa alapaap at sa dagat. Teknota, Lahat ay nabautismuhan sa alapaap at sa dagat. Ano ba ang ano ba ang laman ng alapaap? Ayon sa 77 7 sa awit. o oh. Upang uh, 77 17. Ang yes. mga alapaap ay nangaglagpak ng tubig. So maliwanag na ang laman ng alapaap ay tubig. So kung sila ay nabautismuhan sa alapaap na biglang bumuhos ang tubig, hindi yun siya uh, paglubog mga kapatid, kundi pouring yun. Ah, nabautismuhan sila yung sa alapaap, yung bumuhos ng tubig. So pouring. Ngayon, sa dagat, nung tumawid sila si Moses, hindi sila nalubog, kundi mayroong wisik ba? Siyempre, nahati yung dagat eh. Ngayon, tumawid sila, nagkaloon ng wisik. So yun yeah. ang sprinkling. Ngayon, sa Hebrew Gis 22, si St. Paul, umamin siya na ang binyag na natanggap niya sprinkling, hindi immersion. So, tama ang Iglesia Katolika na mayroong tatlo, pouring, uh, sprinkling, at immersion, paglubog. Ang problema sa ibang relihiyon parang INC, incomplete. Ah, yan ang <laughs> <laughs> okay, sabi ni hindi Robert Villarin, Arian Baptism ata. Ayan bro, kasi si Eusebius ay Arian. Tama. Actually bro, si Eusebius, uh, he is a bishop. No? Bishop siya ni, ano, ni Arian. Pero hindi siya gaanong sumunod doon sa tinatawag nating pag, uh, pagtuturo ni ano. Kasi naging santo to eh, si Eusebio eh. No? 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 Si San Eusebius, tama ba? Kung di ako nagkakamali. Santo to eh, si Saint Eusebius. Uh, bishop siya ng heretic na priest na si Arius, no? Tama ba? Hindi ako nagkakamali? Kaya sabi ko mga oh, oh. okay, no? So, uwis po siya ni Arius, pero hindi niya yata inadapt yung mga heretic teaching nitong si Arius. Tama ba, Bro Ryan? Meron kang idea. Uh, hmm. Pero yung iba balik... Sige, bro. Man. Sige, bro, sige, bro. Yung uh, yung isingit ko doon yung kay ano eh, balik tayo balik tay kay ah uh uh, sino yung isa emperor bro man kalimutan ko Constantine crazy. the Great Constantine actually si Constantine siya nag nagpa-officialize ng Roman Catholic di ba mm. pero yung nagbaptize sa kanya is actually Aryan Christian mm. pero eh, ano lang yung yung kumbaga yung method lang na you know na yung trinitarian method ang ginamit. Ano, pero yung ang ginamit. pero hindi hindi yung aral ni ni Aryan. Correct. Oh. Mm. Mm. Kasi talagang mo ano siya uh, obispo siya ng ni ano ni ni Aryan pero hindi niya sinusunod yung mga maling turo ni Aryan no? Kaya ito naging santo sa atin you no. Know? So maraming maraming salamat uh, Sis Ned, meron kang idadagdag? Ah hmm. uh, uh, wala naman na uh, siguro okay na yun. So yung debate mo daw mamaya. Yes, meron tayong debate about sa images, no? Walang kasawa-sawang imahe, no? <laughs> na actually, mamaya dito sa Zoom. Actually, natin. meron na akong naka-prepare dito na sulat ng ibang sekta, no, na about sa tabernakulo na sabi doon, yung mga images daw doon ay bine-venerate. <laughs> Ayos sa sulat na gagamitin natin mamaya sa surat ng protestante yun na hindi sa Catholic no? yari, yari. Uh, na ang mga picture daw doon sa loob ng temple sa loob na I worship as a venerate <laughs> gagamitin natin mamaya yan no ano natin yan no so maraming maraming salamat sa ating mga kaindi na kahit na alas uh, alas 4 nagpipilit po kaming uh, bumangon para O's. po ibigay po yung inyong mga yung inyong mga gustong malaman para sa amin kaya nga sabi namin kung meron po kayong dapat i-correct sa amin hindi po kami perpekto mga tao lang po kami kagaya niyo na limitado yung kaalaman nandito po tayo para po tayo mag-share no Robert Villarin yung anong oras 7 dito po sa ating uh, dito, independence mamaya natin mamaya pastor po ito pastor no <coughs> ng mm -hmm. baptist okay so Steve Bote mm -hmm. Okay, uh nobelo ah uh, regarding pala sa yung ang uh, isang sakramento magiging bali balido siya meron lang akong i-share na merong apat na bagay na para maging balido ang isang sakramento una yung tinatawag nating valid matter ano ba mm. yung matter valid matter na nakikita yes, yes. kung ano yung kung ano yung ginamit ni Kristo na mababasa sa Biblia, yun ang ginagamit natin halimbawa magpatid sa baptism valid matter For instance, the Eucharist must be made of wheat bread and grape wine, and baptism you must be, be in water. Uh, so so hindi ka hindi po na <coughs> hindi po na gagamit kaya ng iba. Uh, uh, ito ang tinatawag na valid matter. Uh, Pangalawa yung valid form. Uh, ano ba yung valid form? Ah, uh, ito yung nabigkas ni Kristo. Halimbawa, uh, sabi ni Jesus, "This is my body. Uh, This is my blood." Okay, uh, di ba sa misa yun ang gila, sinasabi ng parik? Ganon din sa bautismo Kailangan uh, I baptize you In the name of the Father And the uh, Son and the Spirit Kung Kung isa lang Hindi yan siya balido ha, Hindi uh, yan siya balido uh, Ngayon Pangatlo Yung valid intention uh, na Ritual Oh, uh, Yung intention niya Pangapat Yung valid mind uh, Na na Ang tatanggap sa Sakramento Kailangan Alam niya kung Bakit siya binabautismuhan Correct but take, note, but take note Bakit sa Mga sanggol Alam ba ng mga sanggol ayon sa sa ating simbahan ang parents na siyang nagdala sa sanggol yun ang nagiging balido yung intensyon ng parents para sa kanyang anak which is ginagawa ito sa lumang tipan gaya sa mga hudyo mga magulang na yung 8 days yung anak nila sa pagkasilang dinala sa templo so naging balido ito yun ang bromel amen okay Ayun ko lang, bromel yung ano yung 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 sinabi ni Bro Steve kanina about sa yung sprinkling at saka yung ano um yung word na baptism is coming from ano yun ni Greek from baptizo, baptizo. z o o oh, um, baptizo means wow. baptizo ah. to immerse hmm. pero hindi lang immerse ang ibig sabihin nun um to to clean to be clean to wash to, to make clean water. Okay, yan to ang purify. yes, yan yeah. ang susunod nating topic, no? Kasi pag yeah. sinabing baptizo, baptismus, baptizontai, no? Tama 'yung sinabi ni Bro, ni Bro Ryan, no? Ibig sabihin to cleanse, to purify and to wash no to wash paglilinis no paghuhugas at pagli pagpurification no tatalakayin natin yan na uh, yung mga form of baptism no yan ang next week no bro Ryan character yes, na ating segments no the form the of ritual, baptism ritual ritual no? saan As ba mga mababasa you, uh, uh, ritual uh, next week na nilubog. no actually uh, ang ginagamit kasi ng ating mga separated brethren nilulubog naglulubog din naman tayo eh Pagka adult baptizing, yung catechumens na tinatawag, naglulubog tayo, di ba? Pero ang bata, hindi natin nilulubog, binubuhusan sa noo, sa ulo. No? Kasama lahat sa ulo. Nagwiwisik din tayo pagka ang bibinyagan mo during the time ng Eastern na ano, maharay ba, isang libo yung magpapabinyag ng mga adult. Ilulubog mo yun isa-isa through sprinkle na ng pare. No? O, kagaya nung kay, kay, King Clovis. Kilala niyo si King Clovis na nagpabautismo during the time ng December 25, lahat ng kanyang nasasakupan during that time sa kanyang kaharian nagpabautismo. Eh sa loob ng kaharian, wala namang dagat doon. Paano nabautismoan ni King Clovis yun? 8th century yun, kundi ako nagkakamali. Si King Clovis one na convert at during December 25 ng misa nila, nagpabautismo lahat yun. Gabi, napakalamig nun, ilulubog mo lahat yun. Napakaraming tao na yun sa loob yeah. ng simbahan. Depende sa sitwasyon. Oh, yes. Baka, ano Kung paano, na, yes, correct. Kung kasi paano gagamitin. Parehas lang ang effect yan eh. Parehas hmm. lang ang effect yan eh. Mm. Basta ang gagamitin ay yung uh, formula, Father, Son, Holy Spirit. Di ba? Okay. Meron nga akong isi-share eh. Nung nando ako sa Cebu Bro, nung nag-aaral pa ako doon. Uh, medyo CFD na ako, pero beginner, 1988, no? May, alam, meron din tinatawag doon na suba sa ano sa saak. Alam niya ata ni Oten, sa suba. Yung tala, pag may umaagos doon, pagka dito ka uminom sa gilid, ah uh, tabang fresh water, no? Pag dito ka uminom, tuminom, maalat kung mga ano doon nagsasalubong yung tubig alat, tubig ano, tubig tabang, no? Ang daming naliligo doon pati ako. Eh malalim 'yon, no? Pagka yung tinatawag na taob, yung low tide hanggang dibdib, binagpabotis mo ron, no? matanda na. No? na ewan ko kung anong ano yun, nanonood kami, tama-tama nandoon kami. May, nilub, may, nilubog na matanda. Pag, pag ahon, sabi, kakita ka sa ginoo. Sabi niya, nakita mo ang Diyos. Sabi niya, hindi. Nilubog uli. Pag ahon, nakita mo yung Diyos. Hindi. Pangatlong ganun, nilubog. Antagal. tagal. tas inahon. Hingal na hingal, nilahabol yung nga Sabi niya, nakita mo yung Diyos. Sabi ng matanda. Oo, oh, nakita ko yun, just Meron na sinasabi. Ano sinasabi? Suntukin ka daw kasi muntik mo na akong lunurin. Tawa kami ng tawa talaga ng mga kaklasi ko doon. Oo, oh. oh, kita mo mga kalokohan. Paano mo makikita yung sa ilalim ng tubig? Di ba? Dito pa bro, may uh, nakita uh, mo na Diyos sa Sobrang tayo. inis. Yes. <laughs> <laughs> sa sobrang inis nung matandang nilulublob. Oo, oo, sabi niya nakita ko. May sinabi pa nga ano 'yun. Suntukin daw kita dahil muntik mo na ako lunodin. <laughs> sabi ng sa kanya, no? Dito mo makikita na gumagawa at gumagawa ng para itong mga separate red natin para mapaniwala. Tayo so, makikita mo 'yung ilulublob ka lang, makikita mo na yun, just ilulublob ka sa tubig. Papaaminin ka na kahit wala ang nakita. Oo, para lang wag kang ilubog ng ilubog. Di ba? Dito natin makikita, no? Sa simbahan natin, wala namang tinatanong. Ang tinatanong lang, itinatakwin mo ba si Satanas, yung mga ganyan, may mga kandila pa tayo, yung mga ganyan, di ba? Simbolo yon ng light of Christ, yung mga ganon. So dito natin makikita na itong ating simbahan ay kung aaralin natin talagang nakasubay o nakapalo sa talagang apostolic tradition ng ating mga early Christian church, di ba? Okay, boy Steve, meron kang sasabihin? Ah, bro, Mel, meron may, pala akong i-kwan, bro, Mel, uh, though, para sa mga nakikinig sa atin na mga may sakit, lalo na kay si, uh, kang sister Apple ba yun, Telma? Oo, uh, Apple, Telma, meron lang, Christine meron Bilasco, kay pag nagpe-pray natin, dapat din sila. Kasama din yung sa prayer natin. oh, meron lang yes. i-kwan, bro, i-share sa kanila na kwan, kuti lang to para sa kanila. Ano ang gagawin? Una sa lahat mga kapatid, yung dito doon nung dito ako sa dati sa flexwertas Huertas dito sa Manila merong pare na exorcist uh, galing sa Cebu nung nalaman ko na pumunta sa Manila pinatawag ko kasi sa boarding house ng mga sima nagkandag ako ng Bible study mm. pero ito ang na uh, experience namin after sa confession at saka sa mass healing merong isang sima na after 3 days bumalik sa akin Brad Steve oh ano ba? yung doktor ba kasi operahan ako sa bato. Mm. Hinanap yung hinanap yung bato kasi neg negative na. Mm. Which is supposed to be for yung -maba ah. mababayaran niya. Ah. So ito ang ito ang dahilan mga kapatid na i-kwala tinla Romel Br sa kanila. Una sa lahat, ito ang lagi kong tinuturo sa mga siman eh. Una sa lahat, si Kristo noon kakahapon noon ngayon at magpakailanman si Kristo mga kapatid kailanman hindi nagbabago yan kung ano ang ginagawa niya 2,000 years ago nung siya ay narito sa lupa na nagpagaling siya. Hanggang ngayon, nagpapatuloy, nagpapatuloy yan kasi si Kristo din nagbabago. Pero ano ang sikreto 2,000 years ago at sa panahon natin ngayon? Mga kapatid, basahin yung Biblia. Karamihan na gumagaling ang kapangyarihan ni Kristo, si Kandari lang. Ha? Bakit? Halimbawa, si Centurion, nung lumapit kay Jesus, Panginoon, pagalingin mo ang aking katulong, yung sirban ko. Uh -huh. Sabi, ni, sabi ni Jesus, pupunta ako. Tikno ta, pupunta ako. Uh -huh. Sabi ni Sinturion, di na kailangan, Panginoon, sabihin mo lang, gagaling ang sirban ko. Uh -huh. Ano ang key? Ano ang susi? Faith. Correct. Sabi ni Jesus, gumaling ang sirban mo dahil sa iyong panampalataya. Ah, uh -huh. primary pala. na -re relate na -re relate oh. yung pananampalataya dun sa sirban. Yes. Uh -huh. Ngayon, yung bulag, Anak ni David, anak ni David. Uh, gusto mo bang gumaling ka? Naniwala ka ba? Yes, Lord, naniwala ako. Lahat ng mababasa sa Biblia, gumagaling sila. Pinagaling sila sa Diyos, gumagaling sila dahil sa kanilang faith. Ngunit to say, ang response ng Panginoon, susunod kung gaano kalaki ang faith natin. Doon magkumpisa. Mga kapatid, kahit saan kayo magpunta, kahit saan kayo nagkasakit, isipin nyo, si Kristo, totoong persona. Kahit na nagsalita tayo na hindi natin siya nakikita, pero being as a person, totoo siya. Hindi mo nga siya nakikita, pero kausapin mo siya, parang imagine mo na face to face ba? Na nandyan siya. Tapos yung faith mo. Sigurado ako, pagkatapos ng programang ito, bro, man, itong ating alamin, pag ginagawa nyo yan, hindi nyo kailangan pumunta ng ospital. Pero, may pero mga kapatid na it does not mean na uh, yung sinasabi natin na uh, ayon sa will natin. Ang primary, faith. Pero kung panahon na talaga na hanggang dyan lang tayo, even Christ, si Kristo magkapatid siya ang Diyos ng katawang tao, hindi naki-eskapos kamatayan. Pero huwag tayong matakot sa kamatayan kasi sabi ni San Pablo, death is the beginning of life. Hindi mo man makita ang Diyos pag hindi tayo mamatay. Ngayon, Last but not least, bakit kailangan ng confession? Di ba ang sakit dahil sa kasalanan? Kung walang kung wala kang kasalanan, normally mga kapatid, technically, kung wala tayong kasalanan, hindi tayo magkasakit. Ang kasak, ang sakit, ang kamatayan dahil sa kasalanan dumating sa atin. Pero ang isang tao pag walang kasalanan, hindi ka magkasakit. So, mayon ko say faith in Christ, then magsimba, confession, din magsimba. Sigurado 'yan, gagaling tayo. Amen. You know, Amen. So doon natin makikita no, sabi nga Jesus today, yesterday on tomorrow. Totoo yun. dahil ang sabi ni Jesus, Kasa kasama ninyo ako hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Pangako niya 'yan. Ang Diyos hindi sumusira sa kanyang pangako. Kaya ang sabi niya, 'di ba? I'm always be with you until the end of the world. Kasama, sana natin makakasama si Kristo sa sakramento na kanyang iniwan dito sa ibabaw ng lupa. Yang mga mga sacramentals na nakikita natin, yan ang daluyan, no? Daluyan ng kapangyarihan ng Diyos na nakikita natin dito. Kagaya ng exorcism salt, exorcism oil, no? Kagaya ng nangyari sa sa anak ni Sis Malo, no, Tumawag to sa akin dati, no? Yung anak ni Sis ni Sis Malo na panganay na nalaglag na doon sa ano, sa sa ginagawa nila sa mall no umuwi ang daming dugo saan niya nabiyak dito no no, nabiyak yung braso dinala sa doktor dinala sa doktor nganganganga ng no? kita ng laman tumawag sa akin bro ganyan ganyan medyo nangingiyak-ngiyak na sabi ko sis ganitong gawin mo kasi pinauwi na ng doktor na bukas na lang daw ganito ganitong gawin mo sabi ko sa kanya madaling araw yon ganitong gawin mo yung exercise oil na nasa iyo pahiran mo pinahiran pagdating doon sa doktor, pinakita sa doktor, nagulat yung doktor, bakit daw sumara? Hindi na kailangan tahiin. See? Yes. Yan, eh, patutuhanan niya yan. Pati share mo, malo. Kung gaano ang sacramentals na iniwan dito na visible, gumagalaw sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Huh? Uh, after ko mm -hmm. as in, kita yung laman. Kita yung laman. So, uh, yung anak ko kasi na yun, medyo takot doon sa mga tahi-tahi, tusok-tusok, yung mga ganon. So, ang uh, ginagawa ko na lang, nililinis ko muna siya. Yung nililinis ko lang, nilalagyan ko ng benda para wag maanuan. Pero after ko malinis, papahiran ko na yun ng, ano, ng uh, exorcism oil. Pinapahiran ko na yun. Siguro, sabi uh, sabihin natin, 3 to 4 days lang. Nagsara siya eh. so, as in sumara. Although sariwa pa yung loob, pero alam mo yung parang natuyo natuyo yung yung sugat. Na, although masakit pa daw siya pero natuyo. So nung uh, hindi pumayag yung tiyuhin, uh sabi at uh, patahi nga. So nung pagpunta namin ng ospital hindi na daw kailangan eh. Kasi See? Nag, nag nag ano na siya, nag heal ng kanya. Ganun. Pero three to four days lang yun. Doon, ganon ah, mo um, makikita. Maga, no? maga gabi, hmm. ko yun. Sabi ko, lagyan mo nun, no? si nakikita mo, no? Yung mga sacramentals na binabaliwala natin, pupupunta tayo sa mga mangkepweng, kay mga doktor kwak-kwak na wala naman yan, no? Wag doon, andyan yung sacramentals na, binigay sa atin ng Diyos, no? Yung holy water, yung mga ano, no? Very effective yan. Hindi lang alam ng maraming mga katoliko na doon dumadaloy ang pero, kapangyarihan ng Diyos. Pero sabi nga bro Mel, mm. uh, syempre ako, di ba? Mm. Af, bago ko yun lagyan ng prayer. Kairan, uh. Hindi ko yun, hindi ko po yun basta pinapahid lang. Hindi. Mm. Kailangan ilagay mo doon yung pananampalataya mo na sa pamamagitan ng exorcism oil na yon dadalangin ka sa Diyos na ito'y gumaling. Hindi mo yung basta ipapahid. Although talagang iyan eh, na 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 bless o na ano pero yung faith mo kailangan nandun pa rin mm. talagang bago mo yung pahiran pina pray over ko pa muna yon umaga gabi umaga gabi basta after na na uh, na malinisan ko yon mm. pray over ko yon then habang uh, pinapahid mo yung langis uh, talagang nagpe-pray ka na ito ay pagalingin. Tandaan natin mm -hmm. mga kapatid, totoo po yung sinasabi ni Bruce Timbote, mm -hmm. ni Brother Mel, na sa pamamagitan ng ating pananampalataya, nagiging epektibo yung grasya ng Diyos na dadaloy sa atin. Tandaan natin, kapag ikaw ay lumapit sa Diyos, kapag ikaw ay lumapit sa Diyos, manampalataya ka na may Diyos Amen. na magpapagaling mm -hmm. sa iyo na magbibigay sa iyo ng grasya at ito ay uh, sabi ka eh pagtiyagaan mo na na ito ay intayin yung yung uh, grasya na yon na ipagkakaloob niya dahil sabi nga na ang Diyos ay hindi uh, bumabali sa kanyang pangako di ba ganyan ang hari ang hari ay hindi nababali ang kanyang pangako o ang kanyang sinabi katulad ng kapag dumalangin tayo sa ating Panginoong Diyos manampalataya tayo na may Diyos na merong isang Kristo na uh, sabi nga dakilang manggagamot na magpapagaling sa atin so Amen. Yun, yung example din yung ito yung ano lumaki to, eh to last April katapusan, no, na magayong gums no no minum bumili ako ng yung gargle no sobrang sakit no hindi naman yung ngipin yung bagang lumakit to lumobo tapos tumawag gayon itong Hall of Justice si Judge sabi niya o oh, pwede tayo bukas mag mag live streaming sabi ko sabi ko po ah, cancel po muna kasi namamaga yung aking gums na parang merong bioox -ok sa Bisaya bayok -ok beke sa Tagalog talagang di ako makatulog no so, ko cancel muna bakit kasi nilalagnat ako sabi ko baka matakot yung mga taga Hall of Justice na nilalagnat ako eh baka sabi may covid ako. Sabi kong gano'n. no. Do eto na no. Alam niyo yung ginawa ako no. Yung exorcism oil kinuha ko. Pinatako ko dito, pinasok ko sa ngalangala ko doon itinanong ako, ako nagprayer ako no. Our Father, I believe Apostles Creed, Mary ganyan. Ngayon ito na. Maya maya alam na ramdaman ko. Para lang siyang parang yung yung ano yung tubig na nakalagay sa plastic pag tinusok mong ganun, uh, mawawala yung tubig, iimpis. Umimpis. At ang take note, nilalagnat ako, niligo ako, Tanggal. si ang ah, bago yon no bago yon pumunta muna ako ng palengke bumili ako ng sabon dahil maliligo ako nung nagpa ano ako dahil yung temperature sabing ganun nung nasa akin guard do sa bilya ng mga sabon bro nilalagnat ka ang taas ng temperature mo eh ako. Sabi ko, opo, nilalagnat ako pero hindi po COVID. Sabi ko, pinakita ko dito. Magalang po yung ano ko, yung lalamunan ko dito kasi namamag. Ah, ganun ba? Sabi niya. Pero hindi pa ako COVID. Sabi ko, magalang. O sige, pinapasok ako. Talaga pag uwi ko, nilagyan ko ng ano. Andali lang. Tapos sa wala. Wala ay, pang 24 hours. Di ka naliligo, kaya nang Joke lang. So, doon ko nakita na talagang itong sacramentals na mga holy oil, kung ano-ano. Hindi ko sinabi, wag na kayong pumunta sa doktor. Ha? Bago ay, tayo pumunta ay, oo, sa doktor, meron tayong mga sacramentals na nandiyan dyan. Actually, ang dami kong olive oil dito naka-stack, tsaka asin. Eh, no? Nandi dito. Kaya pag uwi ni Bro Ryan, bibigyan ko to na nandi dito. No? Daman, bibigyan daman, ko sa bro, kanya bro. rito. Oo, oh, no? Ang dami. Yeah. Oo. So dito natin makikita bago tayo muna dumulog sa doktor, andiyan dyan yung mga sakramentas, mga ganyan. At take note, kapag ka ikaw ay dumulog sa doktor at pag inis, inis, ano, ECG ka at walang makita sa lahat, sa ihi, sa dugo, sa katawan, walang makita, hindi physical ang karamdaman mo, spiritual. Yun Tama. yun. So maraming maraming salamat no sa lahat ng ating mga tagapakinig no. Lalo lalo na sa mga comment section, sa mga nanonood. Asahan niyo po uli sa sadarting na Sabado magsama-sama tayo ang ating topic. Ano bro Ryan, yung topic natin sa susunod? Baptism rituals. Your ritual. ritual. Uh, hindi umaalis si Brother Steve Bote, Kasama eh, kasakasama natin niya na magpupuyat dito, no? Uli-ulitin natin. Yes, okay, ulitin natin, no? Salamat kay Sis Malu. Happy birthday, no? birthday, Sis. At salamat, no? Take note, no? no? Sa paggising ni Sis Malu, mayroong pa-birthday sa kanyang $90. Pambili niya. Kaya i-grab igra mo kami doon sa Food Panda, no? Istibote, Food Panda. Um. <laughs> no? Sabi bueno naman No, ang uh, no. laki din noon, magkano nasa 4K din yun ha. So, uh oh, oh, hindi, uh -oh. Na hindi na natin i-mention, hindi na natin i yung kanilang name dahil God ang magbabalik sa kanila noon ng siksik, liglig, umaapaw. Ipanalangin natin sila, kasama natin silang ipagdarasal para sa kanilang spiritual at physical na kagalingan. Salamat sa inyo. Happy birthday, Sis Malo. Ihintayin namin mamaya ni Steve Bote, yung Pod Panda, ganun din si Bro Ryan Payas. No? <laughs> <laughs> ano Papa, bang pa, gusto mo sa Port Panda? yung ano, balgawin ng gabi. <laughs> Pag-uwi ko na lang, sis. ilista <laughs> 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 ko na lang. <laughs> oh, ilista ko. Kung ano yung pamibili mo, ah Oh, oh, Ilista okay. mo. Oh. Okay. So, huli, so, huling, huling panala, oh. uh, huling mensahe para kay sis mm -hmm. Christine Velasco at kay sis Nengbi. Ano po ang inyong huling mensahe? Yung sa salita. Sis so, si yes, Christine, mute mo. Mute. Okay. mute na yan. Uh, happy Happy birthday! Hindi. Hi, thank you po. Uh, salamat, so, salamat. Napakaganda ng inyong mensahe. Magandang uh, uh very powerful, very very inspirational. Okay, so, si salamat. Salamat, po. salamat na marami po. Uh, salamat po. Okay. Magpapatlasya yes. dyan sa inyo ng food panda. ano na daw? Food panda. Okay. Okay. sa Malu sa birthday mo. Enjoy. God bless you. Okay. Enjoy po, anyway. okay, enjoy na enjoy po ako nakaabang na eh nandoon. <laughs> <laughs> nakaabang. Para eh. yung sa iyo Lord God. Eh. Uh, okay. Thank you okay. po. Mag so, magpasalamat ka, Magpasalamat ka si Smalo doon sa nagbigay sa iyo ng 90 dollars. So, si po 'yung nagpa-birthday sa inyo lahat diyan. Sino ang Panginoong Diyos. Galing Amen. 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 Okay, salamat. Okay, salamat. Wala bang multiple choice? <laughs> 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 lalo okay. lalo ano okay. lalo kayong pagpapalain. Eh. amen okay Laman bro istibote sa last mensahe natin thank bro, Steve you bro, ah, bro. maraming salamat sa ah, lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon sa kwan mm -hmm. ah, sana yung araw na to kung ano man natutunan natin i-share natin sa iba tapos yung mga yung programa natin ating alamin mga kapatid i-share lang natin para mapalaganap ang salita ng Panginoon kasi ito ang utos ng Panginoon Amen. Amen. Ako ako'y sumasa niyo hanggang matapos ang mundo. Turuan niyo sila. Amen. Amen. Bro Ryan. Amen. Yes. Uh, happy birthday. We have to tell si the world. Um, <laughs> bro, man, pwedeng may may babasahin ako. Okay, no problem. <laughs> okay. okay, oh, wala okay, pa na maalas oh, Monsignor yeah. Pope. Ito yes. yung pang bali. Goodbye ko ngayon. Yes, okay. <laughs> oh, sige, salamat. Ang eto, ganda niya. Monsignor Pope, uh, si Pareto eh. Sa, okay. host siya sa EWTN. Ah, very good. IWTN no, e pa yan uh, ha. Okay. okay. Sabi, may nagtanong sa kanya. Sabi dito is uh, I, re I recently lost my husband for 36 years and long to be reunited with him one day. Will we know each other in heaven? Napakagandang tanong, ano? Oo, sa langit ba? Uh, Oo. Oh, mm -hmm. Sabi niya, sabi ni Monsignor Pope, I am sorry too for your loss. you most certainly will know each other in heaven and in far more perfect and intimate way than you ever could on earth there is a tendency to read too much into jesus words that have in heaven people neither marry nor even given in marriage the first meaning of jesus words is that we cannot merely compare heaven to earthly realities heaven is richer Second, sexual intimacy will no longer have purpose, and we will live more like the angels. But marital love is perfected in heaven, not discarded. Your knowledge, understanding, love, and intimacy with your husband and family members will be deeper, richer, and stronger in heaven, not Amen. less. God bless. Amen. Ang ganda. Amen. ganda ng mensahe. Wonderful. No? Yes, very nice no sa Catholic ah. yan. no. Talaga kung titingnan natin no yung Catholic teaching natin no. Kung lalaliman pa natin ang lalaliman yung ating pag-aaral, maghuhukay tayo nang maghuhukay, makikita natin yung balon no, yung balon, yung bukal no, yung bukal ah. ng kaalaman, yung bukal ng lalim ng ating pananampalataya, yung bukal ng ating palatayan babalong at babalong at makikita natin kung gaano kaganda how beauty our catholic faith no do natin makikita So muli, maraming maraming salamat sa mga kaindi. No? Patuloy natin ipagdasal yung mga taong tumutulong sa atin no? na hindi na natin i-mention ang kanilang mga name. No? At alam din natin si God ang magbabalik sa kanila ng siksik, liglig -lig, at umaapaw pa. No? Ganon din sa mga taong nangangailangan ng ating prayers. Lagi po namin kayo isinasama sa pamisa. Hindi po para matigok no? kung hindi bigyan pa. No? Kasi iba po yung prayer intention natin sa mga natigok na yung mga nasa nasa sabihin na natin nasa kabilang buhay sinasama mo natin yung may mga karamdaman hindi po para ipagdasal sila para matigok mali po yung iniisip ng iba no kapag dinala sa simbahan yung pangalan mo pagdadasal ka na para mamatay hindi po para po sa intensyon ng bigbibigay ng kagalingan physical at spiritual ng Diyos upang humaba pa ang ating buhay at makapagsulit tayo bago tayo kunin ng Panginoon. Yun po ang aming intention doon. No? Hindi ibig sabihin na yung buhay dadali natin doon, ipanmimisa na natin. Hindi po yun para matigok sila, kundi para po yung kanilang mga prayer request ay makarating din sa Diyos sa pamamagitan ng misa at prayer intention natin. No? Yung po ay ginagawa ng ating indefense no? na Wag po kayong mag-alala. Hindi po kami naniningil ng bayad. Yung binibigay po sa amin, yun po yung aming mga ginagastos yes. doon. No? Salamat doon po, po namin, at maraming maraming, maraming salamat, salamat po. Doon namin po dinadala. no? Para po yung mga nagpe-prayer sa amin, nagpapadala ng mga ano, doon po namin yun idinadala. Sa simbahan din at sa Diyos din po yun. Umuwi. Kagaya nga ng sabi ng pastor, nakuha yung ikap po, hinagis. Pagka hindi bumagsak sa Diyos pag bumagsak akin. Hinagis lahat. <laughs> Satot talaga sa niya talaga lahat 'yon, joke lang po 'yon, patawa lang po no joke lang po 'yon. No? Yun, no? yun, no? yes. So, yung para sa Diyos, ibigay natin ang para sa Diyos, ang kapurihan okay. sa Diyos, lahat ng kapurihan sa kanya. So, muli, maraming maraming salamat. Ipagdasal natin ang bansang Palestine at ganun din po ang Israelites. Lalo lalo na yung mga our natin na naiipit sa gitna ng labanan doon. Actually, kung sa atin nangyari 'yan, ang atin lang pwedeng i-counter doon ay mga kwetis, hindi mga rocket no walang kakayahan ang Pilipinas sa ganong laban ng digmaan no no wala kaya dapat wag pong mangyari yan sa Pilipinas versus China dahil lalamunin lang tayo ng mga misay lang China no kaya dapat wag pong mangyari dito yung nangyari sa Israelite versus Palestine. Wag pong mangyari na wa na sumiklab ang labanan ng China versus Pilipinas. Alam natin hindi tayo uubra sa kanila no dahil wala tayong mga missile no. Kaya yung pong ating ipanalangin ang kapayapaan sa buong daigdig. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka kaindi at sa lahat ng mga nagsusubaybay dito sa ating lahat. Bro Steve, may uli kang mensahe? Yung mga po pa mga mga Catholic vlog natin na mga ano, i, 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 i ano na natin dalo na yung kay Steve na nag-uumpisa pa lang. Hindi ako makapag-subscribe sa iyo, paano ba makasubscribe 'yon? Tuturo pa ako kay Sismalo kasi meron na namang maglilibre sa atin, Sismalo. May email ka, 'di ba? Oo, hindi ka ako makasubscribe. Yun. Sa, so, sa bukas pala, uh, iniimbitan tayo ni brother, hindi na natin i-mention yung pangalan, yung nagpakain sa atin last two weeks ago, nagyayayaan na naman doon sa ano sa SM North. No? Napakaganda no? yung mga biyaya ng Diyos no, na magpapakain. Kung pwede kang makalabas sa bilangguan mo, istibote, pwede kang sumama <laughs> sa SM North daw. No? Okay, salamat. Ah, uh, okay. Okay. Istibote. Uh, uh, huling isahin natin, yung sinabi ko, Brumil, na yung kapangyarihan ni Kristo secondary lang baka ma misinterpret nila ako correct oo oh. uh, hindi namin uh, namin pa, bro e, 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 klaro natin ha gagaling tayo sa kapangyarihan ng Diyos ni Kristo pero mga kapatid yung kapangyarihan ng Diyos hindi yan siya mag activate kung okay. yung response natin wala tayong effect. faith hindi mag effect opo ka lang Aha. ha hindi mag hindi mag ano yun hindi ibibigay sa iyo yun Minito to say ang response ng Diyos nagbase sa gaano kalaki yung faith natin. Correct. Yun ang fate. ibig sabihin ni Brother Steve, no? Ah, okay. Kasi talaga, minsan sasabihin, oh, bagong turo na naman ng mga ang ating alam niyo secondary na lang eh God is provide all your needs tapos secondary lang mas maganda na di ba na kinokorek natin yung ating i ano kasi unang una si Steve Bote nag-aral din to ng exegetes no exegetes din to no hindi ito basta-basta lang talata-lata no malalalim din yung binibitawan nitong pang panana, pang pananalita no hindi po sa secondary literal na na secondary yon ibig sabihin may nakapasok sa loob doon na exegetes na dapat at mong intindihin. Okay? Bro Ryan, bago tayo magbigay kay birthday celebrant ng huling kanyang mensahe. Bro Ryan. Hmm. Salamat po sa lahat ng uh, nakinig, nanood sa amin. Napakaganda po ng topic namin. Thank you very much. God bless us all. Okay. Uh, okay. Miss uh, Celeb Celebrant, huling mensahe. Yan. Thank you very much po. Una sa lahat ang ating Panginoong Diyos sa panibagong uh, uh buhay muli ng uh, taon. Ilan taon ka na? <laughs> uh, I have the right to remain silent. <laughs> Domina, 18 years old. Domina. Eh, tama. <laughs> Domina, sama don't mention it. Okay. Uh, okay. So, thank you very much po sa lahat ng mga bumate at mabati pa. Mamaya, I'm sure, sa aking uh, original account. So, maraming maraming salamat po. Ah uh, sa aking in defense of the truth family sa lahat yeah. po ng mga tumutulong sa amin nagbigay nagbigay ng pa-birthday lalo na po yung tulong na uh, ipinagkaloob niyo po sa amin ito po ay dinadala din namin sa simbahan para pamamagitan ng mga panala uh, uh, pinapamisa po namin so at the same time nakakatulong tayo at nakakatulong din po tayo sa uh, ilang mga pagawain o gawain ng simbahan. So again, so thank you, thank you, thank you very much po. Maraming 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 salamat po. Patuloy niyo po din po kaming ipagpray yung ating uh, gawain na ito. Alam ko sa pamamagitan ng mga panalangin niyo na poprotektahan ang bawat isa sa atin sa mga pinapahayag natin. So sabi nga, tulungan lang yan eh diba? So pinagpe-pray yeah. po namin kayo, ipagpe-pray niyo din po kami para sa uh, paggabay ng ating Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin. So again, thank you very much po. Maraming maraming salamat. Next Saturday po ulit and sa Monday po, yung ating ano, meron tayong diba meron tayo ng ibang uh, uh parang scenario doon sa ano kasi may nagre-request ng mga Uh, mga exegetical context nung isang pagbibigay kami ng mga ilang halimbawa so marami po kami ditong example galing po doon sa aming pag-aaral ng hermeneutic ng exegesis so yan po yung i-share namin idadagdag namin bukod sa mga live Q&A at saka doon sa mga topic so yan po yung uh, isa naming idadagdag so uh, pag-pray po na itoy maging matagumpay at uh, gabayan nawa tayo ng ating Panginoong Diyos. Mamaya po yung debate ni Brother Mel live po dito sa Defense of the Truth in collaboration with the uh, Purok, Purok kamatuoran. Dito hmm. po sila. So uh, mamaya po, 7pm. 7pm po with SDA, SDA. Ay, Baptist. Baptist, Baptist, Baptist. Baptist pala si Bro uh, James. Uh, si Bro Jim. So abangan nyo po yan mamaya. Uh, isa na namang gagawin pagtatanggol ng ating debatistang si Brother Melchor David Manalili. Abangan nyo po mami 7pm. So again, thank you very much po. Maraming salamat. Yes. Uh, thank, you. thank you very much po sis Christine Velasco. So, oh, thank ay, you. Very welcome. Kita. <laughs> More blessings. Thank you po. Happy, happy birthday Uli and wishing you the best of everything. Amen. Mabuhay. Happy yes. birthday. Okay. Mabuhay right. ako hanggat gusto ko. Viva, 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 mabuhay. Yes, yes, Ines. Birthday. po. Thank you po. So. It's your birthday. So, It's <laughs> your birthday. It's your birthday. Hindi, wala ba sayaw. The <laughs> Lord. <laughs> <laughs> si Brother Melda magsayaw. Umalis na tuloy si Broen. Mag... wala. So, no, Magpipray pa tayo eh. Okay, pray, na tayo. <laughs> Sige, let's okay, pray, pray pa, na tayo. Sige, let's okay, pray, pray mga kapatid. Ayun, nawala, bumalik. Nawala yung ano ko, nag-connecting eh. Okay, salamat. Okay, let's po, Na, na, ko, ayaw mo yung aking kanta eh. Hindi po, na-connecting. Nawala, <laughs> nag-loading. Umikot yung internet. Oh, nawala po. Sige po. Oh. Sorry ah. <laughs> okay po. Okay lang po. Thank you. Salamat po sa, uh, sa ating Hindi, mga, mga, uh, mga viewers sa ating comment section. Lalo na po dito sa loob ng ating... Uh, uh, meeting Zoom. Salamat po at uh, magpe-pray na po tayo. Thank you all very much mga kapatid. Bro Ryan, Bro Steve, Brother Mel, si Sis Christine, at si Sis uh, Neng B, ang mga sisterettes. So, thank you very much po at let's pray po mga kapatid. Yes, amen. So, let's pray po sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos, Spirito Santo. amen. Panginoon namin Diyos, papurit pa sa salamat po muli sa iyo. Dinadakila, niluluwalhati ka namin aming Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa lahat ng mga biyaya na pinagkaloob mo po sa amin. Sa akin pong kaarawan neto, nagpapasalamat ako ng marami sa iyo aming Panginoong Diyos na binigyan mo pa po ako ng uh, panibagong taon ng aking buhay na wapanginoon. Lagi mo po kaming gabayan higit lalo na po ang aming uh, gawain na ito alam namin Panginoon na ang iyong banal na espiritu ang gumagabay sa amin at uh, nawa ang lahat ng aming mga narinig dito at uh, napag-aralan ay tumimo sa aming isip sa aming puso patungo sa aming mga gawa at maging kalakasan po namin ng aming pananampalatayang ito higit lalo na po sa aming mga kapatid na nangihina po sa kanilang pananampalataya at nawa din ang aming mga kaibayo sa pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagpapaliwanag ng aming pananampalatayang katoliko ay mabuksan ang kanilang puso at isip sa turo ng ating Panginoong Yeso Kristo na ipinagkatiwala niya sa kanyang simbahan. Salamat po aming Panginoong Diyos sa lahat ng mga biyaya, sa kalakasan, sa lahat ng paggabay sa amin at ang yung uh, salita na nagiging ilaw namin sa landasin ng aming buhay. Panginoon, sa mga oras na ito ay sinasamo ko po sa iyo ang bansang Israel at Palestine. Muli, Panginoon, igawad mo po sa uh, sa kanila ang lubos na kapayapaan at ganoon din po sa aming mga kapatid na uh, humihingi po ng uh, mga panalangin na ito po ay lubos namin talagang isinasamo sa iyo, Panginoon, sa lahat ng kanilang mga karamdaman, sa mga kapatid namin na pumanaw na naway Panginoon, luwalhatiin mo ang kanilang kaluluwa at patawarin sa kanilang lahat ng mga sala, lalo na po yung mga uh, ikit, lalo na din po yung mga kapatid namin na nagdaranas ng hirap ng kanilang sarili sa mga oras nito yung nasa banig ng karamdaman, Panginoon. Ikaw ang aming dakilang manggagamot. Igawad mo po sa bawat bahagi ng kanilang katawan ang lubos na kagalingan. Ngay, uh, sinasamo namin Panginoon ang aming dalangin na ito sa iyo na wa ay uh, pakinggan mo po kami aming Panginoong Diyos at kahabagan sa aming mga dalangin. Panginoon salamat po at uh, muli sa aming mga kapatid na lubos na tumutulong po dito sa programang ito. Maraming maraming salamat po sa ating uh, sa inyo aming Panginoon at sa mga tao na uh, ginawa niyo po instrumento para po uh, maramdaman namin ang pagmamahal ng, uh, ng, uh, iyong, ng iyong banal na espiritu na gumagabay sa amin. Panginoon, salamat po sa awat habag, sa dakilang pag-ibig. Salamat po at okay. ito po ang aming sa dalangin sa iyong makapangyarihang anak na si kasama ng Diyos, Espiritu Santo, na nabubuhay at nagahari magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ng Anak at ng Diyos, sa Amen. Thank you po. Amen. Salamat sa mga bata. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Cool. Happy birthday to you. Happy birthday. You. Happy, <laughs> <laughs> Happy birthday. <laughs> Happy birthday. Happy oh, may, birthday. Happy birthday. may Happy birthday <laughs> Ilan taon ka na? Ilan taon? Ilan taon <laughs> ka na? <laughs> Di ba sa korte I have the right <laughs> to silence. Blow the candle. Bye. <laughs> Salamat po, Bro Steve. <laughs> <laughs> Salamat po. Yes, <laughs> Malo, <Yoga>, yung, <yoga laughs> yung, address ko, ibigay ko sa iyo. Now and forever. <laughs> yung address ko, ibigay ko sa iyo, address ko. Oo. <laughs> oh, pagka, pagka, balaw ko ng damit, papadala ko lang dyan, balawan mo, ha? Ah. <laughs> Salamat ako. Thank you po. Salamat. Thank you. Lalaban ko po na ako. Thank okay. Long I'm life. life. Ha, Salamat po. Siya. Thank you. Opo. Okay. Opo. Enjoy your birthday. Apo. Thank you. Thank you pa sa big guy. Okay. Praise the Lord. Ito